Midnight Man. <laughs> Pagbati po Sir Mac. Ako si Teddy. Gusto ko lang ibahagi ang nangyari noong 18 anyos pa lang ako. May pwesto kami sa palengke dahil nagtitinda ng mga karne ang mama ko. At kapag walang pasok, tumutulong ako sa pagtitinda. Sa totoo lang marami kaming kakumpetensya kaya napipilitan kaming ibaba ang presyo ng mga paninda namin. Meron kaming katapat na dalawang pwesto at nagtitinda din sila ng karne. Yon ay si Mang George at si Ate Bechay. Isang araw, may customer na pumunta sa pwesto ni Mang George. Pero biglang nag-alangan ng customer na bumili dahil mahal daw ang presyo ng paninda niya ang depensa naman ni Mang George. Mahal daw kasi ang puhunan, kaya gano'n ang benta niya. Habang nagpapaliwanag si Mang George sa customer, bigla namang sumabat si Ate Bechay. Ang sabi niya masyado raw mataas ang presyo ni Mang George. Sinabihan pa niya ang customer na sa kanya na lang bumili dahil mas mura ang paninda niya. Dahil doon, Lumapit nga ang customer kay Ate Betchy. At sa kanya na bumili. Pagkaalis ng customer, agad na kinumpronta ni Mang George ang babae. Hindi naman nagdalawang-isip si Ate Betchy na sagot-sagutin si Mang George kahit mas matanda ito sa kanya. Sa totoo lang, sanay na ang buong palengke sa alitan nilang dalawa. Madalas talaga silang mag-away. Dahil sinusulot ni Ate bechay ang mga customers ni Mang George. Ipinagkakalat pa nito na double dead dawang karne ng baboy na ibinibenta ni Mang George. Kilala si Ate bechay bilang sugapa sa pagkakaroon ng mga customers. Wala siyang pakialam kahit may naaapakan siyang tao. Basta makabenta lang siya. Yun din ang dahilan kung bakit marami siyang nakakaaway sa palengke. Pero si Mang George ang mortal niyang kaaway, dahil sila ang magkalapit ng pwesto. Hanggang sa isang hapon, kakarating ko lang sa palengke dahil galing pa ako sa school. Naabutan kong nag-aaway ulit ang dalawa. Mukhang matindi ang pinag-aawayan nila dahil may dumating na pulis. Pilit silang pinagkakasundo ng pulis, pero patuloy pa rin silang nagbabangayan. Nagkatinginan na nga lang kami ni Mama habang napapailing. Pagkatapos ng ilang minuto, tumigil na rin sila sa pag-aaway. Bumalik na sila sa kanya-kanya nilang pwesto. Pero nakita ko na masama pa rin ang tingin ni Mang George kay Ate Bechay. Hindi ko alam kung anong pinag nila. Pero mukhang sa pagkakataon na yon ay sobrang napiko na siya kay Bechay. Napansin din namin ni mama na maaga siyang nagsara ng tindahan niya at padabog na umalis. Nakahinga naman kami ng maluwag. Sa wakas, makakapagpahinga ang tenga namin sa ingay. Ipinagpatuloy na namin ang pagtitinda at pagsapit ng gabi ay inutusan ako ni mama na iligpit ang mga paninda namin dahil magsasara na kami. Habang nagliligpit, nagliligpit, nakita kong nagbibilang ng benta si Ate Bechay. Nakangiti pa nga siya dahil malaki ang kinita niya. Pagsapit ng alas otso, naglakad na kami paalis ni Mama. Samantalang nasa pwesto pa rin si Ate Bechay. Hindi na namin siya inusisa kung bakit hindi pa siya umuwi. Pagkarating sa bahay, kumain kami ng hapunan ni Mama sa kanatulog. Kinabukasan, maaga kong sinamahan si mama sa pagtitinda dahil wala akong pasok sa school. Alas stress pa lang ng madaling araw ay nasa palengke na kami. Nagtaka kami dahil wala pa roon si namang George at ate Bechay. Samantalang lagi silang maagang dumarating para magtinda. Sinalansan na namin yung mga paninda namin. Hanggang sa nagalas 9 na ng umaga pero wala pa rin yung dalawa. Pabor naman sa amin yon dahil lumakas ang benta namin. Pagsapit ng gabi, nililinisan ko ang pwesto namin dahil naghahanda na kaming umuwi. At habang nagwawalis ako, naramdaman ko na parang may dumaan sa likuran ko. Pero paglingon ko ay wala namang tao roon. Binaliwala ko na lang yon dahil nagmamadali na kaming umuwi ni mama. Matapos maglinis, naglakad na kami palabas sa palengke. Habang naglalakad, nakaramdam ako ng malamig na hangin sa aking batok. Kaya lumingon ako. Mula sa malayo na aninag ko na parang may nakatayong katawan ng tao sa entrance ng palengke. Pero kinilabutan ako dahil walang ulo ang taong iyon. Napatakbo ako dahil sa sobrang takot. Samantalang tinatawag naman ako ni Mama. Ang sabi niya hintayin ko raw siya. Pagkarating sa sakayan ng tricycle, tinanong ako ni Mama kung bakit bigla akong tumakbo. Sinabi ko sa kanya ang nakita ko. Pero hindi niya ako pinaniwalaan. Sabi niya pa, baka dala lang daw 'yon ng pagod kaya umuwi na kami. Kinabukasan, hindi na ako nakasama kay mama sa pagtitinda dahil may paso kami sa school. Mabuti nga yon dahil natatakot pa rin ako sa nakita ko kagabi. Pagsapit ng hapon ay natapos na ang klase ko kaya umuwi na ako sa bahay. Nagulat ako dahil nadatnan ko sa bahay si mama. Tinanong ko siya kung bakit maaga siyang umuwi. Sir Mac, Nakita ko po na nanginginig ang kamay ni mama habang nagkukwento. Ang sabi niya, maaga silang pinauwi ng mga pulis dahil kailangang imbestigahan ng buong palengke. Meron daw kasing nadiskubring bangkay ng isang babae na nakasilid sa malaking freezer na pagmamayari ni Mang George. At kinilabutan ako nang sabihin niya na walang ulo ang babaeng yun ang hinala nila. Katawan daw yon ni Ate Bechay. Dahil yon ng suot nitong damit nung huli namin itong makita. At si Mang George ang itinuturong sospek. Natulala naman ako dahil sa narinig ko. Ibig sabihin, nagpakita sa akin ng multo ni Ate Bechay kagabi. Sir Mac, hindi ko alam kung paano umusad ang kaso sa pagkamatay ni Ate Bechay. Pero isa lang ang sigurado ako. Magmula nun, tumatayo ang balahibo ko sa tuwing pupunta ko sa palengke para samahan si mama sa pagtitinda. May mga pagkakataon kasi na nagpaparamdam pa rin si Ate Bechay. Maging ang mga tindero-tindera ay nakakaranas din ng kababalaghan sa palengke. Siguro hindi pa natatahimik si Ate Betchy dahil hindi pa rin nakikita kung nasaan ang pugot niyang ulo. Magandang araw, Sir Mac. Tawagin mo na lang akong Maru. Meron akong anak na ang pangalan ay Kisha. Mabait na anak si Kisha. Lagi niyang sinasabi na ayaw niyang maging pabigat sa amin ng papa niya. Kaya pinagsasabay niya ang pag-aaral sa college at pagiging online seller. Hindi namin siya inoobligang gawin yon, dahil may trabaho naman kaming mag-asawa. Pero porsigido siya sa pagtatrabaho at sa tuwing kumikita siya ng malaki ay inaabutan niya kami ng pera. Hanggang isang araw, nagpaalam siya sa akin na makikipagkita sa isang customer para i-deliver ang mga in-order nito sa kanya. Sinabi ko sa kanya na mag-ingat siya at umuwi agad para hindi siya abutan ng dilim. Ang buong akala ko, makakauwi agad si Kisha pero sumapit na ang hating gabi ay hindi pa rin siya dumarating. Nag-alala na kami ng asawa ko. Kaya tinawagan namin ang cellphone number niya. Pero hindi ito sumasagot. Maya-maya, nakatanggap kami ng text mula sa aming anak. Ang sabi sa text, wag na raw namin siyang hintayin dahil makikitulog siya sa kaibigan niya. Pero hindi niya sinabi kung sinong kaibigan. Kaibigan sinubukan ko ulit siyang tawagan pero hindi pa rin siya sumasagot. Ang sabi ng asawa ko, hayaan na namin si Kisha. Baka nag enjoy pa siyang kasama ang mga kaibigan niya. Naisip ko na bihira lang naman lumabas ang anak namin. Kaya pinagbigyan ko na. Itinabi ko na ang cellphone at humiga na kami ng asawa ko para matulog. Pero habang natutulog, Bigla kong narinig ang boses ng anak ko. Ginising ko ang asawa ko. Pero wala naman daw siyang narinig. Ganun pa man, lumabas pa rin ako sa kwarto. Nagpunta ako sa sala para buksan ang pinto ng bahay. Pero wala akong nakitang tao sa labas. Dahil doon isinara ko na ang pinto at bumalik sa kwarto. Agad naman akong nakatulog. At napanaginipan ko nga si Kisha. Sumisigaw siya habang humihingi ng tulong. Mula sa panaginip, tinatanong ko siya kung bakit siya umiiyak. Pero hindi niya ako masagot. Nakikita ko sa mga mata niya na natatakot siya. Pilit kong inaabot ang kanyang kamay. At paulit-ulit ko siyang tinatanong kung anong nangyari sa kanya. Hanggang sa ginising ako ng asawa ko. Bakit daw ako sumisigaw? Ikinuwento ko sa kanya ang panaginip ko. Kaya pati siya ay nag-alala na rin. Tinawagan ulit namin si Kisha. Pero hindi pa rin ito sumasagot. Naghinala na kami na baka may nangyaring masama sa aming anak. At hindi talaga ito ang kausap namin sa text. Pumunta kami sa istasyon ng pulis para i-report na nawawala ang anak namin. Pero ang sabi ng mga pulis ay hindi pa raw makoconsider na nawawala si Kisha dahil wala pang 24 oras magmula ng huli namin itong makita. Pinuntahan na lang namin ang kaibigan ni Kisha pero hindi raw nila alam kung nasaan ito. Hanggang sa sumikat na ang araw pero hindi pa rin namin makita ang anak namin. Bumalik kami sa police station para humingi ulit ng tulong sa mga polis. Ipinagpatuloy namin ang paghahanap hanggang sa hindi namin namalayan na lumipas na pala ang mahigit isang taon. Kung ano-anong kuro-kuro ang lumabas sa investigasyon ng mga polis hanggang sa tinapat na nila kaming mag-asawa. Sinabi nila na kung makita man namin si Kisha, ay baka patay na rin ito. Pero hindi kami naniwala sa kanila. Halos mabaliw kaming mag-asawa pero hindi kami maaring sumuko dahil kailangan kami ng anak namin. Sir Mac, gabi-gabi kong napapanaginipan si Keisha na humihingi ng tulong. Pero hindi niya masabi kung nasaan siya. Kung kani-kanino kami lumapit hanggang sa may magsabi sa amin na subukan daw naming magpahula para malaman namin kung nasaan si Kisha. Nung una hindi kami naniwala pero handa kaming gawin ng lahat para makita ang anak namin. Nang makausap namin ang isang manguhula, sinigurado niya na buhay pa raw si Kisha at nasa lugar daw ito kung saan maingay at masaya ang mga tao. Pero kabaliktaran daw ang nararamdaman ni Kisha dahil lagi itong umiiyak. Ipinaalam namin sa mga pulis ang sinabi ng manghuhula. Pero hindi sila naniwala. Patuloy na tumakbo ang investigasyon hanggang sa nakatanggap ng lead ng mga pulis na may isang sindikato na dumudukot ng mga kababaihan at pinupwersa ang mga ito na magbenta ng laman. Narescue nila ang mga babaeng kinidnap At isa si Kisha sa mga babaeng yon. Sir Mac Masaya kami dahil nakauwi na si Kisha. Pero hanggang ngayon Bit-bit niya pa rin ang trauma dahil sa mga pinagdaanan niya nung nawala siya Ikinwento niya sa amin na nakipagkita raw siya sa isang nagkunwaring customer Ito raw ang kumidnap sa kanya at dinala siya nito sa isang lugar kung saan maraming mga babae. Pilit daw silang pinagsasayaw ng walang saplot. At ibinibenta sa mga mayayamang kliyente. Matindi ang pinagdaanan niya. Kaya inalagaan namin siya ng maigi. At sa tuwing lalabas siya ay sinasamahan na namin siya. Ilamang po sir Mac maraming salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Hello Sir Mac, tawagin mo na lang akong Pau. Nagtitinda po ako ng mga sabon at para makabenta, kailangan kong umikot sa iba't ibang lugar. Mahirap ang ganitong klase ng trabaho dahil kahit derikang araw ay kailangan kong maglakad sa kalsada. Bukod doon, nilalapitan ko ang iba't ibang klase ng tao at kapag nakausap ko na sila ay napapaos ako sa pagsasalita. Kailangan ko kasing ipakilala ang mga produkto ko para mahikayat silang bumili sa akin. Kapag sinuswerte ay malaki naman ang kinikita ko. Pero may mga pagkakataon na wala talaga akong benta. At kapag minalas, hahabulin pa ako ng mga aso sa daan. Mabuti na lang, meron akong regular na customer na si Mam Ma Mel. Meron kasi siyang negosyo na laundry shop. Kaya ako ang nagsusupply sa kanya ng mga sabong panlaba. Tuwing Sabado Pumupunta ako sa bahay niya para ihatid ang mga order niyang sabon. tuwang tuwang nga ako sa tuwing pumupunta ako sa kanya dahil malaki ang ibinabayad niya sa akin. Bukod doon, pinapabaunan niya rin ako ng mga pagkain. Bala kong pumunta sa kanya noong araw ng Sabado, pero hindi ako nakarating dahil sumama ang pakiramdam ko. Tinext ko siya na linggo na lang ako pupunta. Pero hindi siya nagreply. Gayon paman, nagpunta pa rin ako sa bahay ni Ma'am Mel para mag-deliver ng mga sabon. Ilang beses akong nag-doorbell hanggang sa binuksan ni RJ ang gate. Siya yung houseboy ni Ma'am Mel. Napansin ko na nagulat siya nang makita ako. Ipinaliwanag ko na hindi ako nakarating kahapon. Kaya ngayon na lang ako pumunta. Sinabi niya na umalis daw si Ma'am Mel kaya bumalik na lang ako. Pero ipinilit ko na iwan na lang ang mga sabon na order ni Ma'am Mel at babalikan ko na lang ang bayad. Napilita naman siyang pumayag. At dahil dalawang kahon 'yon ng mga sabon, tinulungan ko siyang dalhin ng mga 'yon sa loob ng bahay. At habang naglalakad papasok sa loob, napansin ko na aligaga si RJ. At tinitingnan niya ng maigi ang mga kilos ko. Hanggang sa nauhaw ako dahil sa sobrang init, tinanong ko siya kung pwede bang makiinom ng tubig. Tumango naman siya. Sabi niya kukuha lang daw siya ng tubig sa kusina. Pero umupo lang daw ako sa sofa at huwag akong pupunta kung saan saan. Nagtaka ko dahil parang may tinatago si R.J., Ganun paman, tumangon na lang ako at umupo sa sofa. Habang naghihintay, napansin ko na may pulang mantsa ang dingding ng bahay. Napansin ko rin na medyo magulo ang bahay. Nagtaka ko dahil sa pagkakaalam ko, mitikulo si Mam Mel pagdating sa kanyang bahay. Hindi ko nalang pinansin 'yon at bumalik na lang ako sa pagkakaupo hanggang sa narealize ko na ang tagal kumuha ng tubig ni RJ. Nainip ako kaya tumayo ako para pumunta sa kusina. Ilang beses na akong nagpabalik-balik sa bahay na yon kaya alam ko na ang bawat sulok nito. Pero habang papasok sa kusina, aksidente kong nasilip na may inilagay sa sako si RJ. Puro dugo ang kamay niya at maging ang buong kusina. Nakaramdam ako ng kaba, pero inilapit ko pa rin ang mukha ko sa pinto ng kusina para makita ng maigi ang ginagawa ni RJ. Sir Mac, tumaas ang mga balahibo sa buong katawan ko nang masilip ko ang ulo ni Ma'am Mel na nakalagay sa sako at may dugo ang noon ito. Doon ko lang napagtanto ang lahat. Hindi ko alam kung bakit. Pero pinatay ni RJ si Ma'am Mel. Kahit natatakot, pinilit kong kumalma at dahan-dahang naglakad palabas ng bahay. Ang akala ko agad akong makakatakas. Pero nagulat ako nang hablutin ni RJ ang buho ko. Napansin pala niya na sumilip ako sa kusina. At palihim niya akong sinundan habang tumatakas. Ang sabi niya hindi na raw ako pwedeng lumabas dahil baka magsumbong ako sa mga pulis. Nakiusap ako, na pakawalan niya ako. At nangakong hindi ko isusumbong sa mga pulis ang nakita ko. Pero hindi siya naniwala sa akin. Ang sabi niya pa, isusunod niya raw ako kay Mam Ma Mel. Napaiyak naman ako dahil sa takot pinakiusapan ko ulit siya na pakawalan ako dahil may mga anak ako. Pero parang wala siyang naririnig. Hinila niya ako papasok sa kusina pero pilit akong nagpupumiglas. Hanggang sa kinagat ko ang kanyang braso at siniko ko siya sa tagiliran. Nasaktan si RJ sa ginawa ko kaya nagawa niyang bitawa ng buhok ko. Dali-dali akong tumakbo palabas ng bahay at humingi ng tulong. Mabuti na lang may nakasalubong akong tatlong tambay sa daan. Sila ang tumulong sa akin para magsumbong sa mga pulis. Agad namang nahuli si RJ. At napag-alaman ko na pagnanakaw ang naging motibo niya. Pero nahuli raw siya ni Ma'am Mel. Kaya pinatay niya ito. Hindi ko na po papahabain Sir Mac. Maraming salamat po sa pagbabasa ng kwento ko. Magandang araw Sir Mac. Kumusta po? Ako po si Hazel. Matagal niyo na po akong fan at gusto ko lang pong ibahagi itong kwento ko. Natatandaan ko pa, nagbakasyon kami ng kaibigan kong si Reyna Sa Baguio po kami nagpunta at nag-check-in kami sa isang hotel doon. Okay naman yung hotel, mababait yung mga staff at maayos ang mga gamit doon. Gustong gusto ko rin yung kwarto namin kasi malaki tapos malinis pa. Pero nung unang gabi pa lang namin doon, nakaramdam na agad ako ng kakaiba. Nauna akong maligo noon dahil may kausap pa sa cellphone yung friend ko. Pagkapasok ko sa CR, agad akong nagtanggal ng mga damit at binuksan ko ang shower. Habang naliligo, ay naramdaman ko na may humawak sa hita ko. Sir Mac, naramdaman ko talaga na parang kamay yon ng isang tao. Imposible 'yon dahil ako lang mag-isa sa CR. Tumaas din po ang balahibo ko dahil pakiramdam ko may nanunood sa akin habang naliligo ako. Binilisan ko na lang ang pagligo ko hanggang sa nakita ko ang anino ng isang tao na tumatago sa kortina ng CR. Sandali akong natigilan kaya hindi agad ako nakapagsalita. Imposibleng may makapasok doon dahil nakakandado ang pinto. At mas imposibleng si Reyna Linyon dahil anino ng lalaki ang nakikita ko. Nanginginig ang katawan ko noon habang nakayakap sa sarili ko. Tinatakpan ko ang mga maselang parte ng katawan ko. Tinanong ko sa isip ko kung sino ang manyak na nasa likod ng kortina. Huminga muna ako ng malalim saka nagbanlaw ng katawan at nagmadaling magbihis. Hanggang sa nagkaroon na ako ng lakas ng loob na hawiin ng kortina. Pero wala kong nakitang ibang tao doon, maliban sa akin. Dahil sa sobrang takot, hindi ko na ipinagpatuloy ang pagligo ko. Tumakbo na ako palabas ng CR. Pagkalabas ko, nadatnan ko si Reynaline na nakaupo sa kama at hawak pa rin ang kanyang cellphone. Hindi ko nagawang sabihin sa kanya ang nakakakilabot na experience ko dahil hindi ako sigurado kung tama ba ang nakita ko. Sana nga na lang ako. Hanggang sa napansin na Rainalee na tapos na akong maligo. Kinuha niya ang tawel niya at siya naman ang pumasok sa CR. Nagsuklay na lang ako ng buhok ko at naglagay ng facial cream hanggang sa narinig ko na biglang sumigaw si Reynalyn. Tumakbo siya palabas ng CR habang nakahubotobad. Komportable naman siyang gawin yon dahil parehas kaming babae. Nag-alala ko kaya tinanong ko siya kung anong nangyari. Ang sabi niya may nakita raw siyang anino ng isang matangkad na lalaki. Pakiramdam niya raw may nambuboso sa kanya. Sinabi ko rin ang karanasan ko, kaya lalo siyang natakot. Sir Mac, hindi na kami komportable sa kwarto na yon, kaya pinagbihis ko si Rinalin. Bumaba kami sa reception. Nakiusap kami sa receptionist na ilipat kami ng kwarto. Pumayag naman ito, pero kinailangan naming magbayad ng extra Sa wakas nakalipat na kami ng kwarto ang akala namin okay na ang lahat. Dahil wala na kaming naramdaman na kakaiba sa loob ng CR. Pero mas malala pa pala ang mararanasan namin doon. Alas stress ng madaling araw nang maalimpungatan ako. Pagmulat ng mga mata ko. Nakita ko na may mga taong nakatayo sa kama namin na Reynaline. At pinaliligiran kami. Sir Mac puro dugo ang mga katawan nila. Ang iba naman ay mukhang sundalo at yung isa ay may putol na braso. Sigaw ako ng sigaw habang ginigising ko si Reynaline. Pilit kong inaalog ang katawan niya. Sinabi ko na umalis na kami sa hotel. Pero paglingon ko sa kanan. Napagtanto ko na hindi pala si Reynaline ang katabi ko. Kundi isang babae Nasira ang muka Patuloy ako sa pagsigaw Hanggang sa biglang bumukas ang pinto Si Raynaline ang pumasok Agad niya akong nilapitan at niyakap Sinabi ko sa kanya ang nakita ko Nagalit pa nga ako sa kanya Sabi ko hindi dapat niya ako iniiwang mag-isa nag naman siya sa akin At ipinaliwanag niya na may narinig siyang kumatok sa pinto Kaya napilitan siyang lumabas tapos nakita niya raw na may matandang babae na naglalakad. Sinundan niya raw ito hanggang sa nawala sa paningin niya. At nang marinig niyang sumisigaw ako, agad siyang bumalik sa kwarto namin. Hindi na namin matiis ang nakakakilabot na karanasan. Kahit gabi na ay nag-impake pa rin kami ng mga gamit at nagpa-siyang lumipat ng hotel. Hindi na namin pinanghinayangan ng perang ibinayad namin. Buti na lang, wala nang multo sa hotel na nalipatan namin. Hello, po sir Mac. Ako po si Jufer at gusto ko pong i-share ang kwento ko. Nangyari po ito taong 2020. Ito yung panahon na may lockdown parito sa Pilipinas dahil sa pandemya. Nagtatrabaho ako bilang call center agent. Maswerte pa rin ako dahil hindi ako nawalan ng trabaho nung pandemic. Nag-decide kasi ang kumpanyang pinagtatrabahuan ko na patirahin muna kami sa isang hotel. At doon sa function room kami magtatrabaho. Nirentahan ng company ang buong hotel kaya libre ang accommodation namin. Tuwang-tuwa kaming magkakatrabaho dahil naka-check-in kami sa hotel ng libre. Pero kailangan naming sumunod sa mga health protocols at bawal din kaming lumabas ng hotel. Karoommate ko ang mga katrabaho ko na sila Migs at Leo. Magkakaiba kami ng shift kaya may mga pagkakataon na naiiwan akong mag-isa sa kwarto. Isang gabi, Nagising ako ng 9pm. Bumangon ako at dumiretso sa CR para maligo. Pagkarating ko doon, natulala ako dahil nakita ko na puro dugo ang dingding ng CR. Kinilabutan ako kaya kinusot ko ang mga mata ko. Pagmulat ko, wala na ang mga dugo na nakita ko kanina. Naisip ko na namalikmatalang ako dahil sa antok. Kaya binaliwala ko na lang yon. Sir Mac, nagsimula na po akong maligo. Pero bigla akong nakarinig ng ingay sa labas. Narinig ko na may pumasok at padabog na isinara ang pinto. Ang akala ko yun sila Migs at Leo. Pero bigla na lang akong nakarinig ng lalaking sumisigaw at babaeng umiiyak. Kung hindi ako nagkakamali, nagagalit ang lalaki sa babae at parang inuumpog niya ang ulo nito sa dingding. Nagtaka ko kung sino ang mga yon kaya nagmadali akong tapusin ang pagligo ko. Dali-dali akong lumabas ng CR. Pero nawala na ang ingay na naririnig ko kanina at wala rin akong nakita na ibang tao. Kinilabutan ako nun dahil sigurado ako na may nangyayaring kakaiba. Lumabas na ako ng kwarto at nagpunta sa function room para magtrabaho. Nakasalubong ko sila Leo at Mix. Tapos na ang shift nila kaya inabot ko sa kanila ang susi ng kwarto namin. Hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na ikwento sa kanila ang narinig ko. Dahil baka pagtawanan lang nila ako. Kinabukasan Natapos na rin ang shift ko Kaya bumalik na ako sa kwarto Nakita ko na natutulog si Leo Samantalang gising naman si Mix. Sinermonan niya ako dahil Ang dugyot ko raw gumamit ng CR Tinanong niya ako kung bakit puro puti kang CR Napagod nga raw siya sa paglilinis Nagtaka ko sa sinabi niya alam ko na nagmadali ako sa pagligo kagabi. Pero sigurado ako na hindi ganun karumi ang CR nung umalis ako. At kinandado ko ang pinto kaya imposibleng may nakapasok na ibang tao. Nagpaliwanag ako kay Mix, pero hindi niya ako pinaniwalaan. Ayoko makipagtalo sa kanya. Kaya nanahimik na lang ako kahit alam ko na wala akong kasalanan. Gusto ko sanang matulog. Pero naalala ko ang nangyari kagabi. Kinikilabutan pa rin kasi ako. Pagsapit ng alauna ng hapon, gumising na si Leo. Nakita ko na pumasok siya sa CR para maligo. Pero bigla siyang tumakbo palabas at parang takot na takot siya. Sabi niya nakita niya raw na maraming dugo ang dingding ng CR. Agad namin yon sinilip ni Mix. Pero wala kaming nakitang dugo. Binuliyawan ni Mix si Leo dahil akala niya ay tinatakot kami nito. Pero inawat ko si Mix. Sinabi ko sa kanila ang nakita at narinig ko kagabi. Nanlaki ang mga mata ni Leo. Pero wala namang reaksyon si Mix. Hindi talaga siya matatakutin. Kaya hindi siya naniwala sa amin. Simula nun, hindi na kami pumasok ni Leo sa CR na yon. Nakikigamit na lang kami ng CR sa kabilang kwarto. At kapag naiiwan akong mag-isa, nagpapalipas na lang ako ng oras sa labi hanggang sa makatulog ako. Mabuti na lang merong mahabang couch doon. Isang beses, nagulat ako nang bigla akong samahan ni Mig sa labi ang sabi niya natatakot na rin daw siya sa kwarto namin dahil madalas siyang makarinig ng babaeng umiiyak. Sir Mac, nakausap namin ang isang staff ng hotel at inamin niya sa amin na bawat mag-check-in sa kwarto na yon ay nakakaranas ng kababalaghan. Noon daw kasi, may mag-asawang nag-check-in sa kwarto na yon pero pinatay ng lalaki ang asawa niyang babae dahil sa selos at pati ito ay nagpakamatay. Magmula raw nung mangyari yon, kung ano-ano ng elemento ang nagpaparamdam sa kwarto. Nangilabot kami sa aming natuklasan pero wala kaming choice kundi magstay pa rin sa hotel. Pinagtyagaan namin yon. Hanggang sa pinabalik na kami sa office. Kumusta po Sir Mac? Ako po si Carla. Nagtatrabaho ako sa isang mall bilang utility. Trabaho ko po na panatilihing malinis ang buong mall. Lalo na ang CR. Marami kasing customers na nagre-reklamo kapag marumi ito. Hindi naman po ako nandidiri sa trabaho ko. Pero meron isang cubicle na kinikilabutan ako sa tuwing nililinis ko ito. Natatandaan ko pa Gabi na nun at malapit ng magsara ang mall. Nagpunta ako sa CR para magmap. Natuwa pa nga ako dahil walang tao doon. Sa wakas makakapaglinis ako ng maayos. Habang nagmamap ay bigla kong nakarinig ng babaeng umiiyak. Nagmumula yon sa pinakadulong cubicle. Dahan-dahan akong naglakad papalapit at ko ang cubicle. Tinanong ko ang babae kung may maitutulong ba ako sa kanya. Pero hindi sumasagot ang babae. Patuloy lang siya sa pag -iyak. Hindi pa rin ako umalis dahil nag-aalala ako sa babaeng kinatok ko ulit ang pinto. Napalakas ang ko kaya medyo napihit ang pinto. Narealize ko na hindi naman pala yun nakalak. Nasilip ko ang babae na nakayuko sa bowl. Hindi ko makita ang mukha niya dahil natatakpan niyon ang buhok niya. Tinanong ko ulit siya kung may kailangan ba siya at kung anong nangyari. At sa puntong 'yon ay nagsalita na siya. Ang sabi niya kailangan niya raw ng makakasama. Samahan ko raw siya. Tinanong ko kung anong ibig niyang sabihin. Pumasok ako sa loob ng cubicle. At inalalayan siyang tumayo. Nagulat ako nang bigla niyang hawakan ng mahigpit ang kamay ko. Nasaktan ako sa pagkakahawak niya kaya nagpumiglas ako. Pero ayaw niya akong bitawan. Hanggang sa tiningnan niya ako ng diretsyo. Napasigaw ako nang makita ko ang mukha niya. Nababalot kasi ng dugo ang buo niyang mukha. Ginamit ko ang buong lakas ko para magpumiglas hanggang sa tumakbo ako palabas. Nakasalubong ko ang mga katrabaho ko kaya sinabi ko sa kanila ang nakita ko. Pero walang naniwala sa akin. Sinabi pa nga ng supervisor ko na hindi ako pwedeng umuwi hangga't hindi ako natatapos sa paglilinis. Dahil doon, Nagpasama ako sa katrabaho kong si Rica para linisi ng CR. Pagpunta namin doon, wala na ang babaeng umiiyak sa loob ng cubicle. Ang akala ko hindi na ulit siya magpaparamdam sa akin. Pero sa tuwing papasok ako sa CR ng mga babae, naririnig ko pa rin ang pag-iyak niya. Hindi ko na inalam kung bakit biglang sumulpot ang multo sa CR na yon ayaw ko na rin alamin kaya nagkukunwari na lang ako na walang naririnig. At hindi na ulit ako pumasok sa cubicle na yon. Mabuti na nga lang walang masyadong gumagamit nun. Kaya hindi nahalata ng supervisor ko na hindi ko yon nililinis. Pagbati po Sir Mac, ako po si Aviel at gusto ko po sanang ibahagi ang kwento namin ng uncle ko. Konting backstory lang po tungkol sa amin. Si Uncle Roger po ay kuya ng mama ko. Broken family kami at kahit kailan ay hindi ko nakilala ang papa ko. Tanging si Uncle Roger lang po ang nag-alaga sa akin simula pagkabata. Siya rin po ang tumulong kay mama para makapag-aral hanggang college. Pero nung nakapagtapos ako, nainganyo akong sumama sa mga kaibigan ko na pumunta sa Tagig para magtrabaho bilang ESL tutor. Malaki po ang sahod, kaya hindi ko na yon pinalagpas. Kasalukuyan po kaming nangungupahan ng mga kaibigan ko sa isang dorm. At kahit may trabaho na ako, pinapadalhan pa rin ako ng pera ng uncle ko. Hindi siya nakapag-asawa, kaya ako ang itinuring niyang anak. Natatandaan ko pa nga po, iyak nang iyak si Uncle Roger nung paalis ako. Nakiusap siya na wag akong umalis, pero hindi ako nagpapigil. Lagi pa rin kaming mag-usap dahil halos araw-araw po siyang tumatawag. Mas madalas pa nga siyang tumawag kesa sa mama ko. Isang gabi, katatapos lang ng trabaho namin, niyaya na akong umuwi nila Angelica at Mira. Pero ang sabi ko ay mauna na sila dahil may dadaanan pa ako. Mag-isa akong nagpunta sa drugstore para bumili ng vitamins. At nagpunta rin ako sa isang store para bumili ng rubber shoes. Pagkatapos nun, nag-decide na akong umuwi. Habang naglalakad papunta sa sakayan, naramdaman ko na may sumusunod sa akin. Kinabahan ako kaya binilisan ko ang paglalakad ko. Hanggang sa pumara ako ng taxi. Pagkarating ko sa dorm, naramdaman ko ulit na may naglalakad sa likod ko. Sandali akong huminto at naramdaman ko na huminto rin ang taong nasa likod ko. Kinabahan ako kaya nagmadali akong pumasok sa dorm. Buti na lang sa first floor ang kwarto namin kaya agad akong nakapasok. Nadatnan ko na tulog na sila Angelica at Mira. Pagkatapos kong magbihis ay nakaramdam na ako ng antok. Pahiga na sana ako. Pero nakarinig ako ng kaluskos mula sa labas. Pakiramdam ko, may taong naglalakad sa paligid ng dorm. Nagtaka ko dahil kapag ganitong oras ay tulog na ang lahat ng tao sa dorm. Sir Mac, naisip ko na baka hindi pa rin umaalis ang taong sumusunod sa akin kanina. Bumangon ako para siguraduhin na nakakandado ang pinto. Iniharang ko pang ng upuan, pati yung table namin. Humiga na ako sa kama, pero hindi ako makatulog. Maya-maya, narinig ko na may kumakatok sa pinto. Ginising ko ang mga kasama ko. Sinabi ko sa kanila na may tao sa labas, pero wala naman daw silang naririnig na kumakatok. Hindi nila ako pinansin at natulog na ulit sila. Pero hindi talaga ako mapanatag. Dahan-dahan akong bumangon at binuksan ang bintana. Mula roon, nasilip ko si Uncle Roger na nakatayo sa labas ng pinto. Nagtaka ko kung anong ginagawa niya sa tagig ng dis oras ng gabi. Pero at least, Napanatag ako dahil hindi magnanakaw ang sumusunod sa akin kanina. Pero nagtataka pa rin talaga ako kasi dapat tinawag na niya ako. O baka naman gusto niya akong isorpresa. Tinanggal ko ang nakaharang na upuan at table sa kabinuksan ng pinto. Pagkalabas ko, niyakap ko ng mahigpit si Uncle Roger. Niyaya ko siyang pumasok. Pero ang sabi niya, wag na raw. Nagpunta lang daw siya para magpaalam. Kailangan niya raw kasing pumunta sa malayong lugar. Tinanong ko kung saan at kailan siya babalik. Pero ang sabi niya lang, alagaan ko raw ang sarili ko at si mama. Hindi nagtagal ang pag-uusap namin dahil agad siyang nagpaalam. Baka raw kasi mahuli siya sa biyahe. Nagpresinta pa ako na ihatid siya sa sakayan pero ayaw niya. Sir Mac, hindi ko maintindihan. Pero bigla akong kinabahan habang pinapanood na umalis si Uncle Roger. Nakita ko naman na safe si Uncle. Kaya pumasok na ako sa dorm para matulog. Kinabukasan. Pagkagising ko ay bumungad agad sa akin ng isang masamang balita. Nabasa ko kasi ang text ni mama na patay na si Uncle Roger. Nadulas daw ito sa CR. Nabagok daw ang ulo nito kaya namatay. Sobrang umiyak ako matapos kong mabasa ang text message. Kaya pala nagpapaalam sa akin si Uncle Roger dahil hindi na ulit kami magkikita. Hello Sir Mac Ako si Aileen Ibabahagi ko lang itong kwento ko Habang naglalakad sa daan ay nakasalubong ko ang isang aso Hindi pang ang laki ng aso na yon At wala rin itong buntot Kaya namang ha talaga ako Gusto ko sana siyang iuwi sa bahay Pero nag ako dahil baka hanapin ito ng may-ari Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa makauwi sa bahay ko. Kung tutuusin meron na akong mga alagang aso sa bahay dahil animal lover ako at itinuturing ko sila na parang sarili kong mga anak. Kinabukasan ng umaga, lumabas ako para ipasyal ang mga alaga kong aso. At habang naglalakad, nakita ko ulit sa daan ang malaking aso na nakita ko kahapon. Naawa ako dahil mukhang malungkot ang aso na 'yon. Kasama ng mga alaga ko ay nilapitan namin ito. Pero nagulat ako nang bigla itong tahulan ng mga alaga kong aso. Alam mo yung tahol na parang galit na galit sila sa malaking aso. Inabot ko naman sila at sinabing huwag awayin yung aso kasi kawawa naman. Sir Mac Tinanong ko ang bawat makakasalubong ko kung kilala ba nila ang may-ari ng aso. Pero ayon sa mga napagtatanungan ko ay ilang araw nang naroon iyon at mukhang walang nagmamay-ari dito. Dahil doon, nagpa siya ako na dalhin sa bahay ang malaking aso na walang buntot. Inalagaan ko ito at pinakain. Pinangalanan ko itong Casper at itinali ko ito malapit sa gate para magsilbing bantay. Tiyak na walang makakapasok na magnanakaw sa bahay ko dahil matatakot silang sakmalin ito. Pero simula nung dinala ko si Casper sa bahay, ay lagi nang nabubulahaw ang mga alaga kong aso na sina Beauty, Brownie at Laika. Lagi nila itong tinatahulan na parang gusto nilang paalisin yon sa bahay. At sa tuwing maglalaro silang tatlo ay hindi nila sinasali si Casper. Tsaka kapag nakikita nilang nilalambing ko si Casper, lalo silang nagagalit. Nagtaka ko kung bakit gano'n ang pakikitungo nila kay Casper, samantalang mabait naman ito. Pero inisip ko na lang na baka nagseselos lang sila. Isang gabi, nagising ako dahil narinig ko na tumatahol ng malakas ang mga aso ko. Sanay na ako na ganon sila kaya hindi ko na lang 'yon pinansin. Nagtakip ako ng tenga at ipinagpatuloy ang pagtulog hanggang sa sumapit na ang umaga at nagising na ako. Masakit ang ulo ko pero pinilit kong bumangon. Naghanda na rin ako ng pagkain ng mga alaga ko. Tapos pumunta na ako sa bakuran para pakainin sila. Pero nanlambot ang mga tuhod ko dahil sa nadatnan ko. Wala nang buhay ang mga aso kong sina Beauty, Brownie at Laika. Mas nanlumo pa ako nang makita na parang hinati ang mga katawan nila at kinuha ang mga laman loob. Napagtanto ko na baka kaya tumatahol ng malakas ang mga aso ko kagabi ay dahil may nakapasok sa bahay na masamang tao at ito ang pumatay sa tatlo kong aso. Nagsisigaw ako at humingi ng tulong. Pero napansin ko na wala roon si Casper. Inikot ko ang buong paligid para hanapin ito. At natagpuan ko ito sa likod ng bahay. Wala itong malay at parang nangihina. Siguro inatake din ito ng masamang loob. Pero nakaligtas ito dahil malaki ang kanyang pangangatawan. Dinala ko siya sa loob ng bahay para masigurado na ayos lang siya. At pagkatapos nun, nagpunta ako sa barangay hall para i-report ang nangyari. Pero lumipas ang mga linggo ay hindi pa rin nauhuli kung sinong pumatay sa mga aso ko. Wala din naman kasing CCTV sa lugar namin. Hanggang sa isang gabi, habang nagluluto ako ng hapunan ay naaaninag ko mula sa bintana na may dumaan na anino ng tao sa likod ng bahay ko. Kinabahan ako dahil baka may magnanakaw na nakapasok. Kinuha ko ang flashlight at dahan-dahang naglakad patungo sa likod ng bahay. Pero imbes na magnanakaw ay si Casper ang nakita ko doon. Nagtakapangako kung paano siya nakawala sa pagkakatali. Agad ko siyang nilapitan at inakay pabalik sa gate ng bahay para itali ulit. Hinaplos ko pa ang mukha niya at nakipaglaro sa kanya. Pero nagtaka ako nang makita na baliktad ang refleksyon ko sa mga mata niya. Pinilit ko na lang yon na baliwalain. Pero habang tumatagal, Napapansin ko na maraming kakaiba kay Casper. Hindi siya kumakain ng dog food at lagi siyang nawawala kapag sumasapit na ang gabi. Samantalang lagi ko naman siyang tinatali. Dahil laging umaalis si Casper, ay nagpasya ko na bilhan siya ng neck collar bilang palatandaan. At tuwing umaga, nakikita ko na lang siya sa likod ng bahay na parang pagod na pagod habang kagat ang kanyang neck collar. Isang araw, dinalaw ako ng kapitbahay ko na si Susan. Niyaya ko siyang pumasok sa loob, pero tumanggi siya. Ang sabi niya sa labas na lang kami ng gate mag-usap. Napansin ko rin na natatakot siya habang tinititigan si Casper. At nagulat ako nung sabihin niya na mag-ingat daw ako kay Casper. Dahil naghihinala siya na isa itong aswang. Masasabi raw kasi na aswang ang isang aso kapag wala itong buntot. Ang mga aswang daw ay maaring mag-anyong aso o tao kahit kailan nila gustuhin. At sa palagay niya, si Casper ang kumain sa laman-loob ng mga aso kong namatay. Sir Max sa totoo lang ay naghihinala na rin ako kay Casper. Pero hindi ko pinakinggan ang sinabi ni Susan dahil napamahal na sa akin ang asong 'yon. Hanggang sa isang gabi, bigla ulit siyang nawala. Ang akala ko babalik din siya pag-sapit ng umaga. Pero hindi siya bumalik. Nag-alala ko kaya lumabas ako ng bahay para hanapin siya. Hanggang sa makarating ako sa kabilang barangay nakita ko na may pinagkakaguluhan ng mga tao doon. Hindi ko mapigilang makiusyoso, kaya lumapit ako. At nakita ko ang bangkay ng isang lalaki. Wala itong saplot at makapal ang mga balahibo sa katawan. May dugo din ito sa dibdib. Ayon sa narinig ko, namatay daw ang lalaki dahil binaril ito. Naawa ako para sa lalaki. Pero naalala ko na kailangan ko pang hanapin si Casper. Aalis na sana ako. Pero nakita ko sa tabi nito ang isang neck collar. Kamukha ito ng binigay ko kay Casper. Kinilabutan ako dahil maaaring totoo ang sinabi ni Susan. Baka aswang nga si Casper. At nagpapalit lang ito ng anyo. Sir Mac, ayokong maniwala na aswang si Casper. Kaya ipinagpatuloy ko pa rin ang paghahanap. Pero nabigo ako. Hinintay ko rin siyang umuwi sa bahay. Pero kahit kailan, hindi na siya bumalik. Pagbati po Sir Mac Ako si Gino Nagtatrabaho ako bilang security guard Pinamamahalaan kami ng mga kasamahan ko ng isang security agency Kaya naman nagpapalipat-lipat kami ng mga gusaling binabantayan Normal naman ang mga ganong kalakaran para sa mga gwardya na tulad ko Hanggang sa pinadala ko ng agency sa isang kumpanya Unang araw ko pa lang doon, napasabak na agad ako sa night shift. Ayos lang naman sa akin yon, dahil sanay ako sa puyatan. Habang nasa pwesto ay nainip ako dahil nag-uwi na ang mga empleyado at ako na lang ang mag-isa sa gusaling yon. Naisip ko na humithit ng sigarilyo para malibang ako. Sa totoo lang bawal ko yung gawin habang naka-duty pero palihim akong nag-ipit ng kahan ng sigarilyo sa aking bulsa. Iniiwasan kong mga may usok ang reception area, kaya lumabas ako. At doon nagsindi ng Yossi. Iginala ko ang tingin sa paligid. At napansin ko nakakaunti lang ang mga kadikit na establishmento ng building na binabantayan ko. At habang nasa labas ay napatingala ako mula sa baba. Nakita ko ang isang tao na nakatayo sa ikasampung palapag ng building. Tinitigan ko ito ng mabuti. Naghinala ako na isa itong babae dahil parang mahaba ang buhok nito. Nagtaka ko kung paano siya nakapunta doon. E tapos na ang working hours at sa pagkakaalam ko ay ako na lang ang nag-iisang tao sa building. Sinigawan ko ang babae na bumaba dahil baka mahulog siya. Pero hindi niya yata ako narinig dahil masyadong mataas ang palapag na kinatatayuan niya. Nag-alala ako para sa babae. Kaya naman hindi ko natinapos tinapos ang paninigarilyo ko. Pumasok ulit ako sa gusali. Kinuha ko ang malaking flashlight saka nagpunta sa 10th floor. Nakarating ako sa balcony. Pero hindi ko na nakita roon ang babae. Inikot ko ang buong palapag para hanapin siya. Pero hindi ko siya nahanap. Sigurado ako sa nakita ko. Kaya ipinagpatuloy ko ang paghahanap hanggang sa marating ko ang pinakamataas na palapag ng gusali. Pero wala talaga siya doon. Dahil doon naisip ko na bumalik na lang sa pwesto ko habang naglalakad. Nakarinig ako ng yapak ng mga paa. Lumingon ako at inilawan ko yon ng flashlight. Pero wala ulit akong nakita. Flashlight na lang ang ginamit ko. Hassle naman kasi kung isa-isa ko pang bubuksan ng ilaw ng bawat palapag. Sinundan ko ang yapak ng mga paa na naririnig ko hanggang sa makarating sa fire exit. At habang bumababa ako sa hagdan, lumalakas ang tunog na naririnig ko. Parang tunog 'yon ng isang sapatos na may mataas na takong. Ipinagpatuloy ko ang paglalakad hanggang sa nakarinig na rin ako ng taong sumisigaw habang umiiyak. At hindi lang 'yon boses ng isang tao, kundi marami sila sinubukan kong hanapin ang mga boses na naririnig ko. Kailangan kong saklulohan ang mga taong yon dahil parang humihingi sila ng tulong. Pero nalilito ako kung saan ako unang pupunta dahil naririnig ko sa bawat sulok ng building ang mga boses na yon. Naisipan kong lumabas para humingi ng saklolo. Pero wala akong makitang tao sa kalsada hanggang sa bumalik ako sa pwesto ko. Kinuha ko ang cellphone ko at tinawagan ang head ng security. Pero hindi ito sumasagot. Marahil tulog ito dahil hating gabi na. Nung mga oras na yon ay nataranta na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa tumakbo ako pabalik sa fire exit. Pero sa pagkakataong yon, hindi ko na narinig ang nakabibinging ingay dahil sa sobrang pagtataka. Inikot ko ang buong building. Imposible na biglang mawala ang mga taong humihingi ng tulong kanina. Pero wala talagang ibang tao doon. Bumalik na lang ulit ako sa pwesto ko at ipinagpatuloy ang pagbabantay hanggang sa sumapit na ang umaga dumating na rin ang karelyebo ko na si Jano. Hindi katulad ko. Matagal na siyang nagtatrabaho bilang gwardya sa gusali. Ikinuwento ko sa kanya ang nangyari kagabi. Bago pa raw maitayo ang building na binabantayan namin, ay may nauna ng gusali na nakatayo doon. Nasunog daw ito at maraming mga empleyado ang namatay. Sabi niya madalas daw magparamdam ang kaluluwa ng mga namatay Kaya dapat masanay na ako At katulad nga ng sinabi niya Tuwing gabi ay nakakarinig ako ng mga boses na humihingi ng tulong Sinubukan kong huwag pansinin yon. Pero hanggang ngayon Kinikilabutan pa rin ako kapag nakikita ko ang babaeng nakatayo sa balcony. Kumusta Sir Mac? Ako po si Edwin. Sana po ay mabasa nyo itong kwento ko. Caretaker ako sa isang bahay at obligasyon ko na bantayan at linisin ito. Bagong salta lang ako noon sa bahay na ito. Pagkarating ko pa lang, napakamot na agad ako sa ulo dahil masyadong malaki ang bahay na lilinisin ko. Hindi naman ako maaaring magsama ng ibang tao doon. Dahil mahigpit na ipinagbabawal ng may-ari na magdala ako ng kahit sino sa bahay. Nagaalala kasi ito na baka magnanakaw ang papapasukin ko. Naiintindihan ko naman 'yon. Dahil antigo ang mga furnitures ng bahay at meron ding mga mamahaling paintings. Kung tutuusin sinwerte ako sa bahay na binabantayan ko dahil kahit nasa Amerika ang may-ari, ay hindi nito nakakalimutang magpadala ng allowance para sa akin. Naging payapa naman ang pananatili ko sa bahay, kaya wala akong naging problema. Isang gabi, kausap ko sa telepono ang kaibigan kong si Enzo. Kinuwento niya sa akin na malapit na daw ang birthday niya. May budget naman daw siyang pang panginom pero tinanong niya kung pwede ba siyang mag-celebrate sa bahay na binabantayan ko. Iimbitahin niya rin daw ang iba pa naming mga kaibigan. Sir Mac, simula po nung maikwento ko sa mga kaibigan ko kung gaano kaganda ang bahay na binabantayan ko. Lagi na nila akong kinukulit na gusto nilang bumisita sa bahay. Pero tumatanggi ako dahil mahigpit na ipinagbibili ng may-ari bawal ko yung gawin. Kaso mapili talaga si Enzo. Naisip ko na minsan lang naman ito. Kaya pumayag ako. At sinabi ko kay Enzo na ngayon ko lang siya pagbibigyan. Tuwang-tuwa naman ito. Dahil makikita na niya ang bahay. Hanggang sa sumapit na nga ang birthday ni Enzo. Pagkarating sa bahay, may mga dala siyang sangkap at nagtulungan kaming magkakaibigan sa pagluluto. Pagkatapos, tumambay kami sa sala at doon nag-inuman. Naging napakasaya namin. Marami kaming napagkwentuhan hanggang sa nalasing ako. Hindi ko nga namalaya na nakatulog na ako. Kinabukasan, tanghali na nang magising ako. Ginising ko si na Enzo para tulungan ako sa paglilinis. Nakakalat kasi ang mga upos ng sigarilyo at mga bote ng alak sa paligid. Agad naman silang bumangon. Saka naglinis na kami. Habang pinupunasan ko ang lamesa na gawa sa salamin. Naaninag ko na parang may matandang babae na nakatayo sa gilid ko. Agad akong tumingin sa kaliwa ko. Pero wala akong nakita na matandang babae. Tinanong ko ang mga kaibigan ko kung may pinapasok ba silang matandang babae kagabi nang hindi ko alam. Pero ang sabi nila wala raw. Tsaka bakit naman daw nila gagawin 'yon? Pinilit ko na lang 'yon na baliwalain hanggang sa matapos kami sa paglilinis. Umalis na rin ang mga kaibigan ko at naiwan akong mag-isa sa bahay. Wala akong magawa kaya tumambay ako sa pool area. At nagbukas ng cellphone ko. Habang nanonood ako ng mga video, narinig ko na bumulong ang isang boses. Tatlong beses niyang sinabi ang salitang magnanakaw. Lumingon ako sa paligid ko. Pero wala akong nakita na ibang tao. Hindi ko alam kung ako ba ang tinutukoy ng boses o baka narinig ko lang 'yon mula sa kapitbahay. Hindi ko na lang yon pinansin hanggang sa sumapit na ang gabi. Humiga na ako sa kama para matulog. Pero nakaramdam ako ng isang malamig na hangin. Narinig ko ulit ang boses na bumubulong sa tenga ko. Paulit-ulit nitong sinasabi ang salitang magnanakaw. Kahit lalaki ako, hindi ko napigilan ang makaramdam ng takot. Nanginginig pa nga ang mga tuhod ko habang naglalakad palabas ng kwarto. Sir Mac, nagpunta ako sa sala at doon natulog. Pero bigla akong naalimpungatan at parang nahihirapan akong huminga. Sinubukan kong bumangon pero kinilabutan ako nang makita ang isang matandang babae na nakaupo sa tiyan ko. Gusto ko sanang tingnan ang mukha niya. Pero masyadong malabo 'yon. Hanggang sa tawagin niya akong magnanakaw. Halata sa boses niya na galit na galit siya. Sir Mac, bigla ko na lang naramdaman na hindi ako makahinga. Hanggang sa napagtanto ko na sinasakal na pala ako ng matandang babae. Kahit nahihirapan, sinubukan kong sumigaw para humingi ng tulong. Sinusubukan kong magpumiglas. Pero napakalakas ng puwersa ng matandang babae. Maya-maya, bigla siyang nawala na parang bula. Sa palagay ko, ligtas na ako. Pero hindi pa rin ako napanatag. Hinanap ko sa buong bahay ang matandang babae. Pero hindi na siya ulit nagpakita. Hindi pa rin ako makampante kaya naisipan kong tawagan ng may-ari ng bahay upang ipaalam ang kababalaghan na naranasan ko. Nagtaka din siya kung bakit ako tinatawag na magnanakaw ng matandang babae. Hanggang sa sabihin niya na baka kaluluwa yon ng namayapa niyang lola. Ito raw ang orihinal na may-ari ng bahay. At baka raw nabulabog ko ito. Sir Mac, sa ako ng may-ari ng bahay kung anong ginawa ko. Hanggang sa napilitan akong aminin na pinapasok ko ang mga kaibigan ko at nag-inuman kami. Hanggang sa napagtanto namin na baka may gamit na ninakaw ang mga kaibigan ko. Kaya nagagalit ang lola niya. Matapos ng pag-uusap namin, inikot ko ang buong bahay hanggang sa napansin kong may nawawala nga. Sa sobrang laki kasi ng bahay ay hindi ko agad yon napansin. Agad kong tinawagan ng mga kaibigan ko upang tanungin. Hanggang sa umamin sila na sinadya nila akong lasingin para pagnakawa ng bahay na binabantayan ko. Sir Mac, pinakiusapan ko sila na ibalik yon. Pero naibenta na daw nila humingi ako ng tulong sa mga pulis para puntahan ang taong pinagbentahan nila ng mga nakaw na gamit. Buti na lang ay nabawi ko yon at naibalik sa bahay. Magmula nun, hindi na ulit nagparamdam sa akin ang matandang babae. Hello Sir Mac Ako po si Asia At gusto ko lang ibahagi itong kwento na to Bagong lipat lang kami sa bahay na tinitirahan namin Pero bago pa kami makarating doon Talagang magulo na ang pamilya namin Laging nag-aaway ang mga magulang ko Dahil madalas mahuli ni mama na nambababae si papa Bukod doon Hindi rin kami nagkakasundong magkapatid may sarili kaming mundo. Bihira lang kaming mag-usap. At kapag nag-usap kami ay siguradong mauuwi sa sigawan. Sir Mac, isang palapag lang ang bahay na nilipatan namin. Pero masasabi ko na maganda ito. Konkreto naman ito. At may kanya-kanya kaming kwarto. Natatandaan ko pa, unang linggo pa lang kami sa bahay na nilipatan namin. Magcha-charge sana ako ng cellphone ko. Pero napansin ko na wala sa kwarto ang charger ko. Hinanap ko yon. Pero hindi ko talaga makita. Hanggang sa lumabas ako para tanungin ang kapatid ko. Nakita ko ang charger sa sala. Habang nakasaksak sa cellphone ng kapatid kong si Gina. Agad kong kinumpronta ang kapatid ko. Inamin niya sa akin na pumasok siya sa kwarto ko at kinuha ang charger ng walang paalam. Nagalit ako sa ginawa niya kaya pinagsabihan ko siya. Pero imbis na makinig, sinagot niya ako ng pabalang. Hindi na niya ako nerespeto bilang atin niya. Lalo akong nainis hanggang sa nagkapikunan kami ni Gina at nauwi sa sabunutan. Habang nag-aaway kami, biglang nalaglag ang malaking family picture namin na nakadisplay sa dingding. Parehas kaming natigilan ni China. Nagtaka kami kung paano yon nalaglag. Samantalang malayo ang kinatatayuan namin mula sa kinalalagyan ito. Nilapitan namin ito. Nataranta kami dahil nabasag ang picture frame. Siguradong mapapagalitan kami ni mama kapag nakita niya yon maingat pa naman siya sa mga gamit. Wala na kaming magagawa kaya nagtulungan na lang kami na linisin yun. Kinagabihan, umuwi na si mama. At katulad ng inaasahan, nagalit siya nang makita ang basag na picture frame. Pinaluhod pa nga niya kami sa mga butil ng asin. Nabalot ng ingay ang buong bahay dahil sa pagtatalak ni Mama hanggang sa dumating si Papa. Halatang nakainom ito. Kaya ito naman ang binalingan ni Mama. Sumagot naman si Papa hanggang sa sila na ang nag-away. Dahil doon palihim kaming umalis ng kapatid ko at pumunta na sa mga kwarto namin. Habang nakahiga sa kama ko, napansin ko na nakabukas ang pinto ng CR at narinig ko na umaagos ang tubig mula sa gripo. Napaisip ako kung sino ang nagbukas nun. Imposible na mga ko dahil kanina pa ako natapos maligo. Kahit na tinatamad, napilitan akong bumangon para patayin ang gripo. Pero pagkarating ko sa CR, hindi naman nakabukas ang gripo. Siguro mali lang ako ng dinig kaya isinara ko na ang pinto ng CR at bumalik sa pagkakahiga. Nakinig ako ng music mula sa cellphone ko. Hanggang sa hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako. Pero naistorbo ang tulog ko dahil naramdaman ko na parang may naglalakad sa kwarto. Narinig ko rin na may nagpihit ng pinto ng CR. Agad naman akong napabangon para makita kung sino yon. Pero wala namang ibang tao sa kwarto ko at nakasara naman ang pinto ng CR. Maya-maya, narinig ko ulit na umaagos ang tubig mula sa gripo. Naisip ko na baka pumasok ulit si China sa kwarto ko. Dahan-dahan akong tumayo at naglakad papalapit sa pinto ng CR kinatok ko ang pinto at tinawag ang pangalan ng kapatid ko. Pero hindi siya sumasagot. Nilaksan ko pa ang pagkatok hanggang sa napikon ako kaya pinihit ko na ang pinto. Sir Mac, nagulat po ako dahil wala namang tao sa CR at nakasara pa rin ang gripo. Bigla tuloy akong kinilabutan pero pinilit kong kumalma. Sir Mac, Naghilamos na lang ako ng mukha sa lababo at nanlaki ang mga mata ko. Nang makita mula sa salamin na may dalawang tao ang nakatayo sa likod ko. Isang babae yon at isang lalaki. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko nang makita na matalim ang tingin nila sa akin. Kinabahan ako kaya nanigas ang buong katawan ko wala akong lakas ng loob na tanungin kung paano sila nakapasok sa bahay ni hindi ko nga magawang lumingon dahil baka kung anong gawin nila sa akin napapikit na lang ako at nagdadasal na sana umalis na sila napaiyak pa nga ako dahil sa takot maya-maya narinig ko na may kumakatok sa pinto ng kwarto ko nananatili ako sa pagkakatayo dahil ayokong buksan yon. Pero narinig ko ang boses ng aking kapatid. Nakikiusap siya na papasukin ko siya. At parang may kinatatakutan din. Kahit lagi akong bad trip kay China, nag-alala pa rin ako para sa kanya. Kaya iminulat ko ang mga mata ko. Nagulat ako dahil wala na doon ang mga taong nasa likuran ko kanina. Nagtaka ako kung paano nangyari 'yon. Pero narinig ko ulit ang boses ni Gina. Kaya agad akong naglakad para buksan ang pinto ng kwarto. Nakita ko na hinihingal siya. Agad siyang pumasok at inilakang pinto. Hindi pa man ako nagtatanong, sinabi niya agad sa akin na may narinig siyang batang umiiyak sa ilalim ng kama niya. Nagtaka ko Sir Mac hanggang sa ikinuwento ko sa kanya ang nakakatakot na naranasan ko kanina. Parehas kaming kinilabutan, kaya nagdesisyon kaming katukin ng mga magulang namin sa kwarto nila. Agad naman nila kaming pinagbuksan ng pinto. Sinabi namin sa kanila ang nangyari. At nagulat kami nang aminin ni mama na unang araw pa lang namin sa bahay ay nakaranas na siya ng kababalaghan. Samantalang hindi naman naniwala si Papa dahil wala raw siyang naranasan na ganun. Hindi naman nakakapagtaka yun dahil lagi siyang wala sa bahay. Sir Mac, nagdesisyon si Mama na magpatawag ng esperatista para maintindihan kung anong nangyayari sa bahay na nilipata namin. Ayon dito, may mga kasama raw kaming mga espirito sa bahay at isang pamilya sila. Ilang dekada na raw na nakatira ang mga ito sa bahay. Bago pa ito terahan ng taong napagbilhan namin. Tinanong ni Mama kung paano namin mapapaalis ang mga kaluluwa. Dahil ginagambala kami ng mga ito. Pero ang sabi ng espiritista, hindi raw ang mga yon ang nanggugulo. Sa katunayan, Simula raw nang dumating kami sa bahay ay nagambala namin sila dahil laging nag-aaway ang pamilya namin. Hindi kami makapaniwala dahil baliktad pala ang sitwasyon. Sir Mac, pinayuhan kami ng espertista na iwasan ng matinding pag-aaway para hindi namin maistorbo ang mga espirito at para hindi rin sila magalit sa amin. Sinunod naman po namin 'yon. Kaya naging payapa na ang aming tahanan. Pagbati po, Sir Mac. Ako si Alicia. Kakakasal ko lang noon sa asawa kong si Martin. Naging masaya ang pagsasama namin. Pero hindi kami biniyayaan ng anak. May sakit kasi ako sa matres. Naunawaan naman niya yon. At ipinangako niya na mamahalin pa rin ako kahit hindi buo ang pagiging babae ko. Feeling ko nun, ako ang pinakamaswerteng babae sa buong mundo. Dahil meron akong mabait na asawa. Alam ko na may kakulangan ako kaya bumabawi na lang ako sa pamamagitan ng pag-aalaga ko sa kanya. Pagka uwi niya sa bahay, sinisigurado ko na nakahanda na ang pagkain niya at ang damit na bibihisan niya. Sir Mac, ang akala ko ay perpekto ang pagsasama namin. Pero isang araw, inamin sa akin ang asawa ko na may kabit siya. Lalo pa kong nasaktan nang sabihin niya na nabuntis ang babae. Galit na galit ako nun, pero ako pa rin ang nagpakumbaba. Sinabi ko sa kanya na pwede naming kunin ng bata at handa akong ituring ito na parang sarili kong anak. Pero sabi niya hindi raw papayag ang nanay ng bata. Hanggang sa sabihin niya sa akin na iiwan niya na raw ako para bumuo ng pamilya kasama ang kanyang kabit. Sinubukan ko pang makiusap na ako ang piliin niya. Pero hindi siya nakinig. Sa huli, iniwan pa rin niya ako. Halos isang buwan akong nagkulong sa kwarto ko para umiyak. Hanggang sa bisitahin ako ng kaibigan ko na si Angie. Nagdala pa nga siya ng alak para subukan akong i-comfort. Pero iyak pa rin ako ng iyak. Dahil sa sobrang galit ko. Nasabi ko na gusto kong gantihan si Martin. Binigyan naman ako ng suhestyon ng kaibigan ko kung paano yon gagawin. Ipakulam ko raw si Martin. Dahil desperada na ako, tinanong ko siya kung paano yon gagawin. Ang sabi ni Angie, may kakilala raw siyang mangkukulam. At ito ang tutulong sa akin. Sir Mac, Kinabukasan ay niyaya ako ni Angie na pumunta sa mangkukulam na kakilala niya. Pinayuhan niya rin ako na magdala ng kahit anong gamit ni Martin. Kaya kinuha ko ang lumang sipilyo at ang mga naiwang damit ng asawa ko. Pagkatapos nun, sumakay na kami sa kotse. At tatlong oras ang biyahe bago namin narating ang bahay ng sinasabi niyang mangkukulam. Pagkarating namin doon, kinilabutan ako dahil nakita ko na maraming nakakatakot na imahe ang nakadisplay sa bahay ng mangkukulam. Pero hindi ako umatras. Hanggang sa nilapitan ko siya at sinabi ang pakay ko. Tinanong niya ako kung anong klasing pagpapahirap ang gagawin sa asawa ko. Ang sabi ko gusto ko itong magkaroon ng malalang sakit at wag itong maging masaya habang buhay. tumango naman siya. Kinuha niya sa akin ang mga gamit ni Martin at doon na nga ito nagsimula. Narinig ko na nagsasalita siya ng ibang lingkwahe habang may inilalagay na langis sa mga damit ni Martin. Tumitig ako kay Angie dahil bigla akong kinabahan. Pero bumulong ito na wala raw akong dapat na ipagalala. Ganon daw talaga ang ginagawang orasyon ng mangkukulam. Maya-maya, natapos na ang orasyon. Ang sabi ng mangkukulam, tatabla na si Martin ng sakit na inilagay niya rito. Nagpasalamat naman ako. Aalis na sana kami. Pero humingi ng donasyon ng mangkukulam. Nagbigay naman ako. Palit enerhiya daw yon. Sir Mac, nung una ay hindi ako masyadong kumpinsido na totoo ang kulam. Pero nagulat ako ng mabalitaan ko na nagkaroon ng malalang sakit si Martin. Kahit ang mga doktor ay hindi matukoy kung anong uri ng sakit ang dumapog sa kanya. Nalaman ko rin na nagsusukaraw ito ng mga bulate at dugo. Panandalian akong naging masaya dahil nakaganti na ako. Pero makalipas ng ilang araw ay nag-guilty ako. Narealize ko na mali ang ginawa ko kaya nagpasama ako kay Angie na bumalik sa bahay ng mangkukulam. Nakiusap ako na bawiin ito ang sakit na ibinigay kay Martin. Pero hindi raw yun pwede. At may chance raw na mapunta sa akin ang kulam kapag pinilit naming gawin yon. Natakot ako sa maaaring mangyari kaya nagbago ang isip ko. Umuwi na lang kami at sinabi ko sa kanya na walang pwedeng makaalam ng ginawa ko. Bilang suportado naman ako ni Angie ay nangako siya na isisikreto ang lahat. Isang gabi, Kaka-uwi ko lang galing sa trabaho. Papasok na sana ako ng gate. Pero nakita ko na nakatayo doon si Martin. Naawa ako sa kanya dahil namumutla siya at halatang nangihina. Lalo tuloy akong nakonsensya sa pagpapakulam ko sa kanya. Nakatitig lang siya sa akin at halatang malungkot ang kanyang mga mata. Sir Mac, hindi ko po alam kung anong sasabihin kaya hindi ako nakaimik. Maya-maya biglang tumunog ang cellphone ko. Ang nanay ni Martin ang tumatawag. Sinagot ko yon at narinig ko mula sa kabilang linya na umiiyak siya. Tinanong ko kung anong problema. Sabi niya, kailangan ko raw puntahan si Martin sa morgue. Dahil patay na ito. Kinilabutan ako. Kung patay na si Martin, ibig sabihin multo ang lalaking nasa harapan ko. Nalambot ang mga tuhod ko dahil sa takot. At nang makabawi ay agad akong tumakbo papasok sa bahay at nagtago sa kwarto. Sir Maximula nun, hindi na ako pinatahimik ng kaluluwa ni Martin madalas pa rin siyang magpakita sa panaginip ko. Minsan naman nakikita ko siyang nakasilip sa bintana ng bahay. Pagbati po Sir Mac. Ako po si Chris. At gusto ko pong ibahagi ang kwento ko nung elementary student pa lang ako. Kahit mahirap lang kami, masaya po ang pamilya namin. Nagsisikap ang mga magulang ko para mabigyan kami ng maayos na buhay. Bukod doon, napakabait po nila sa aming magkakapatid. Parehas kaming malapit sa mga magulang namin, lalo na kay Tatay. Kapag pinapagalitan kami ni nanay, ay lagi niya kaming binibigyan ng sampung piso para bumili ng candy sa tindahan. Dahil bata pa kami noon, mababaw pa ang kaligayahan namin. Isang araw, kinailangan ni tatay na magpunta sa ibang probinsya para magtrabaho bilang tagapag-alaga ng mga manok. Ayaw naming pumayag. Pero ang sabi niya ay mag-iipon lang daw siya ng malaking pera at uuwi na siya sa amin. Nangako pa nga siya na bibigyan niya kami ng pasalubong na laruan kapag umuwi na siya. Dahil doon, napilitan kaming pumayag ng mga kapatid ko. Natatandaan ko pa, September 18, 2010, ang petsa nung umalis si tatay. Hinatid namin siya sa terminal ng bus. Nakita ko na umiiyak ang dalawa kong kapatid na si Jan at Ria. Bilang panganay, sinubukan kong huwag umiyak. Pero nakita ko na naluluha rin si Nanay. Kaya hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Hanggang sa tuluyan nang sumakay sa bus si Tatay. Pagkatapos namin siyang maihatid ay umuwi na kami. Kahit malayo si tatay, hindi kami masyadong nalungkot dahil lagi siyang tumatawag sa amin. Pero bigla na lang siyang hindi makontak. Sinubukang tawagan ni nanay ang isa sa mga katrabaho niya para tanungin kung nasaan siya. Pero pati sila ay hindi nila alam kung nasaan si tatay. Nag-alala kaming lahat para kay tatay. Lumipas ang apat na araw pero hindi pa rin daw siya nakikita ng mga katrabaho niya. Hanggang isang araw tumawag ang katrabaho ni tatay na si Mang Robby. Ang sabi niya nakita raw nila si tatay sa isang kakahuyan. Nakatulala raw ito at nagsasalitang mag-isa ng matagpuan nila. Dahil sa kalagayan ito hindi na ito makakapagtrabaho ng maayos. Kaya kailangan na raw nitong umuwi. Napilitan tuloy ang nanay ko na mangutang ng pamasahe para sunduin si tatay. Inihabilin niya muna kaming magkakapatid sa tiyahin ko na nakatira malapit sa amin. Pagsapit ng gabi. Nakita ko na nakauwi na si nanay at inaalalayan niya sa paglalakad si tatay. Sir Mac, simula noon ay parang ibang tao na si tatay. Nagsasalita siya ng ibang lengguahe at kakaiba na ang kanyang ikinikilos. Hindi po namin maintindihan ang nangyayari sa kanya. Kahit ang mga dati niyang katrabaho, hindi alam kung bakit siya nagaganon. Sa kabila nun, mahal ko pa rin siya kaya lagi ko siyang inaalagaan. Araw ng Sabado nun. Wala akong pasok sa eskwela. Kaya inalagaan ko si tatay. Papakainin ko sana siya ng sopas. Pero nagulat ako nang makita ko na naging pula ang mga mata niya. Ngumiti siya sa akin na parang nakakatakot. Nagulat ako nang bigla niya akong sakalin. Dahil doon, nalaglag ang mangkok na hawak ko pinilit kong sumigaw para humingi ng tulong. Mabuti na lang dumating ang dalawa kong kapatid. Pinagtulungan nilang kagatin ng magkabilang braso ni tatay. Halatang nasaktan nito, kaya nabitawan nito ang leeg ko. Agad kong inakay ang mga kapatid ko at tumakbo kami palabas ng bahay. Nadatnan namin doon na paparating si Nanay. Kauuwi lang nito galing sa palengke. Isinumbong namin sa kanya ang ginawa ni Tatay. Pero hindi siya naniwala. Pinilit pa nga niya kaming pumasok sa loob ng bahay. Pero natulala siya nang makita niya na may hawak na kutsilyo si Tatay. Nakiusap siya na ibaba nito ang kutsilyo. Pero hindi nakinig ang Tatay namin. Sir Mark tinakpan ko ang mata ng mga kapatid ko nang makita na sasaksakin nito si nanay. Buti na lang sa braso lang tinamaan si nanay. Dumating din ng mga kapitbahay namin para tulungan kami. At dinala nila sa presinto si tatay. Nang makarating kami ron, unti-unting na masmasan si tatay. Hindi siya makapaniwala sa nagawa niya at humingi siya ng tawad sa akin. Ang sabi niya, ayaw niya talagang gawin yon. Pero may dyablong bumubulong sa isip niya kaya napipilitan siyang gawin ng mga bagay na yon. Sir Mac, pinaniwalaan namin si tatay dahil alam namin na babuti siyang tao. Hindi na rin itinuloy ni nanay ang pagsasampa ng kaso laban sa kanya pinilit naming ayusin ng pamilya namin. Dinala pa nga namin si tatay sa isang albularyo para magpagamot. Pero hindi pa rin siya gumaling. Ang sabi ng albularyo, masyadong malakas ang jablong sumasanib kay tatay. Kaya mahirap itong itaboy. Aaminin ko, naging mahirap yon para sa aming magkakapatid dahil halos araw-araw kaming nagpupunta sa albularyo. Pero isang araw, narinig kong sumisigaw si nanay at parang sobrang galit siya. Yun pala, nahuli niyang humihit-hit ng droga si tatay. Nalaman namin na hindi pala Diablo ang sumasapi sa kanya, kundi espirito ng pinagbabawal na gamot hindi namin alam kung paano siya natutong gumamit nun. Sinubukan namin siyang kumbinsihin na magbago. Pero nagiging bayolente siya. Dahil doon, nagdesisyon si nanay na isuko si tatay sa mga kinauukulan. Hello Sir Mac Ako po si Kira Gusto ko lang pong ibahagi ang kwento ko Nabuntis po ako ng boyfriend ko noon kaya inalok niya ako ng kasal Jack ang palayaw niya Ayaw naming mapagchismisa ng mga kapitbahay namin Kaya gusto naming maikasal bago pa lumaki ang tiyan ko Nang sabihin ko yon sa mama ko Masaya siya dahil gusto niya na ring magkaapo Tsaka na sa tamang edad na kami ni Jack at may maayos na trabaho. Pero nakiusap si mama na wag muna kami magpakasal. Nagkataong kasi na engaged na ang kuya ko at ilang buwan na lang ay ikakasal na ito. Sir Mac, naniniwala kasi si mama sa sukob. Kapag ikinasal daw kaming magkapatid sa parehong taon, ay mahahati ang mga blessings na matatanggap namin. At pwede akong malasin dahil ako ang mas batang kapatid. Pero hindi ako naniwala doon. Sino ba naman kasing naniniwala sa sukob? Ikinuwento ko yon sa Kuya Bernard ko at pati siya ay hindi naniwala. Siya pa nga ang nag-encourage sa amin ni Jake na ituloy ang kasal. Buti na lang, supportive si kuya, kaya lalong lumakas ang loob ko. Naunang ikasal ang kuya ko, at pagkatapos ng dalawang buwan, kami naman ang ikinasal ni Jack. Wala naman kaming napansin na kakaiba habang ginaganap ang seremonya ng kasal. Sobrang saya nga namin nung araw na yon. Sir Mac, naging maayos po ang pagsasama namin ni Jack. Pinag-resign na niya ako sa trabaho. Kaya naman daw niyang ibigay ang mga pangangailangan ko dahil malaki ang kanyang sahod bilang architect. Pero hindi ko akalain na maraming pagsubok ang pagdadaanan naming mag-asawa. Ilang buwan pa lang kaming kasal nang matanggal siya sa trabaho. Hindi naman ako makabalik sa pagtatrabaho dahil masela ng pagbubuntis ko. Nagkataon pa naman na nag-iipon kami ng pera dahil gusto kong manganak sa private hospital sinubukan ni Jack na mag-apply sa mga ibang kumpanya. Pero hirap siyang makahanap ng trabaho. Hindi na tuloy ako makainom ng mga vitamins para sa pagbubuntis ko. At nung makapanganak ako, kinailangan pa naming humingi ng tulong sa mga magulang namin para makabayad kami ng bill sa ospital. Nung makauwi naman kami sa bahay, Kulang ang mga gamit ng baby namin dahil wala na kaming pera. Kinakapusta rin kami ng pambili ng groceries. Hindi ko akalain na maghihirap kami ng sobra. Umabot nga sa punto na nangungutang na kami ng pagkain sa tindahan. Kabalik naman ang naging buhay ni Kuya Bernard. Lalo siyang sinuwerte pagkatapos niyang maikasal na siya sa trabaho at nakapag-loan na rin siya ng bahay. Makalipas ng ilang buwan, nabalita ang kona na nabuntis na rin ng asawa niya. Patuloy na umunlad ang buhay nila hanggang sa nagkaroon si Kuya Bernard ng opportunity na makapagtrabaho sa Canada. Naging maayos ang pagtatrabaho niya doon. Hindi ko nga mapigilang mainggit sa tuwing nakikita ko ang mga pictures niya habang nasa ibang bansa. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Mama. na Nasuko bang kasal namin. Dahil doon, tinanong ko siya kung may paraan ba para makontra ang suko. Sabi ni Mama, meron daw. Dapat daw sunugin namin ni Jack ang lahat ng ginamit namin sa kasal katulad na lang ng wedding gown, barong, wedding veil at iba pa. Ang problema, hindi ko pwedeng gawin yon dahil nerentahan lang namin ng mga yon at matagal na naming naibalik sa butik. Sir Mac, hindi ko na alam ang gagawin ko. Nagsisikap naman kaming mag-asawa pero parang lumalayo talaga ang swerte sa amin nagtry naman si Kuya Bernard na padalhan ako ng pera. Pero mahigpit na ipinagbili ni Mama na huwag akong tatanggap ng kahit na anong tulong mula sa kuya ko. Dahil baka mahawa raw ito sa kamalasan na nangyari sa amin. Sumunod na lang ako sa sinabi ni Mama. Ayokong malasin ang kapatid ko. Tulad ng nangyayari sa aming mag-asawa. Sa ngayon, sa Canada na nakatira si Kuya Bernard at ang pamilya niya. Ang balita ko nga, nakapagpundar na sila ng bahay doon. Ang suwerte ni Kuya Bernard dahil naging maganda ang buhay niya. Samantalang minamalas pa rin kami ni Jack. Meron na siyang regular na trabaho. Pero ang liit ng sahod niya. Nangungupahan pa rin kami ng bahay at sa public school lang nag-aaral ang anak ko. Pagbati po Sir Mac, ako po si Ariel. Gusto ko lang pong ibahagi itong kwento ko. May asawa po ako at Maika ang pangalan niya. Kahit may anak siya sa pagkadalaga, tinanggap ko siya ng buong puso. Kasundo ko rin ang anak niyang si Raprap Rap dahil mabait ito. Nung una nakatira kami sa bahay ng mga magulang ko. Pero parang naiipit ako sa dalawang naguumpugang bato dahil hindi magkasundo ang nanay ko at ang asawa ko. Una pa lang, hindi na boto ang mga magulang ko kay Maika dahil single mom siya. Madalas ngang tumalakang nanay ko at pinaparinggan niya si Micah. Ito ang dahilan kaya napilitan kaming umalis sa puder ng mga magulang ko. Nangupahan kami sa isang maliit na bahay. Maswerte nga kami dahil mura lang ang renta. Ang akala ko magiging masaya si Micah kapag lumipat na kami. Pero napansin ko na laging malalim ang iniisip niya. Tinanong ko kung anong problema niya. Ang sabi niya nagtataka rin daw siya sa kanyang sarili. Hindi niya raw maintindihan. Pero mabigat ang pakiramdam niya sa bahay na nilipatan namin. Naiintindihan ko naman siya dahil kahit ako ay namamahay sa bago naming tirahan. Isang gabi, kakauwi ko lang galing sa trabaho. Papasok pa lang ako sa gate. Pero nakarinig na ako ng ingay galing sa loob ng bahay. Boses ng babae ang naririnig ko. Parang may pinapagalitan ito. Habang naglalakad ako papalapit sa pinto, nasilip ko sa bintana ang isang nakatalikod na babae. Nakatayo ito habang may pinapalong bata. Hindi ko rin makita ang muka ng bata. Dahil nakayuko ito. Napailing na lang ako dahil siguradong sineseremonan ulit ni Mika Seraprap. Si Siguro buong araw na naman itong naglaro ng computer games. Binuksan ko ang pinto. Pero nakakandado ito. Kumatok ako at sinabi ko kay Maika na buksan ang pinto. Pero hindi niya 'yon ginawa at wala na ang ingay na narinig ko kanina. Buti na lang meron akong duplicate key kaya nabuksan ko ang pinto. Pero pagkapasok ko sa loob, nagulat ako dahil walang tao sa sala. Hinanap ko sila Maika at raprap -rap sa buong bahay pero hindi ko sila nakita. Nakarating pangako sa kusina pero wala ring tao doon. Naisip kong bumalik sa sala. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang papasok sa pinto sila Maika at Raprap. -rap. May mga bitbit -bit silang plastik at mukhang galing sila sa palengke. Tinanong ko si Maika kung anong oras sila umalis. Ang sabi niya kaninang alauna ng hapon sila umalis at ngayon lang nakauwi. Yun pala ang dahilan kaya nakakandado ang pinto kanina. Nagtaka ko kung sino yung mga nakita ko sa loob ng bahay. Napansing ko rin na nagpagupit at nagpareband ng buhok si Micah. Samantalang mahaba ang buhok ng babaeng nakita ko kanina. Sir Mac, hindi ko na lang yun sinabi sa kanila dahil ayoko silang matakot. Kahit sigurado ako sa nakita ko kinumbinsi ko ang sarili ko na hindi yon totoo. Pero sunod-sunod ang mga kakaibang pangyayari sa bahay na inuupahan namin. Minsan magigising na lang kami dahil nakakarinig kami ng iyak ng isang bata. At parang humihingi ito ng tulong. Naging madalas na rin ang pagiging sakitin ni Raprap. -rap at kahit wala kaming dapat ikagalit, madalas kaming mag-away ni Maika. Hanggang sa niyaya ko ang mga kaibigan ko na mag-inuman sa bahay. Habang nagkakasiyahan kami, tinanong ako ng kaibigan kong si Marvin kung kumusta ang paninirahan namin sa bahay. Akala ko simpleng tanong lang yon. Kaya ang sabi ko ay ayos lang. Pero nagulat ako nang sabihin niya na kung kaya namin ay lumipat kami dahil malas ang tinitirahan namin. Tinatawag daw itong bahay na tumbok. Sa paniniwala ng Feng Shui, mamalasi ng mga taong nakatera dito. Pwede raw maging mainiti ng ulo at magkaroon ng malubhang sakit. Bukod pa ron, nakakainganyo raw ng masasamang elemento ang bahay na tumbok. Kinilabutan ako dahil akma ang sinabi ni Marvin sa mga nangyayari sa amin. Sir Mac, ilang araw na simula nung mag-inuman kami. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko ang sinabi ni Marvin. Tinawagan ko ang landlady para usisain siya tungkol sa bahay. Pero ang sabi niya ay hindi raw totoo ang bahay na tumbok. Siguro sinabi lang yon ng landlady dahil ayaw niyang malugi ang pagpapaupa niya. Tinanong ko na lang ang mga kapitbahay namin. At nalaman ko na madalas talagang umalis ang mga nangungupahan doon. Dahil kung ano-anong kababalagan daw ang nararanasan sa bahay na tumbok. Natakot ako na baka mas tumindi ang mga nakakakilabot na karanasan namin sa bahay. Kaya kinumbinsi ko sila Maika at raprap -rap na umalis. Takahanap agad kami ng bagong mauupahan. At sigurado ako na hindi natumbok ang bahay na nilipatan namin. Hello Sir Mac. Kamusta ka po? Sana okay po ang lagay mo at ng mga listeners mo. Kasalukuyan pong umuulan habang nagsusulat ako. Naalala ko ang nangyari noong taong 2020. Ito yung panahon na malala ang kumakalat na pandemic sa bansa. Alam ko na naging mahirap 'yon para sa ating lahat dahil kinailangan nating ipractice ang napakaraming health protocols. Bukod doon, bawal din tayong lumabas ng bahay. Pero alam nyo kung ano yung mas mahirap? Yung meron kang kamag-anak na doktor at hindi mo alam kung kailan kayo ulit magkikita. May pinsang kasi ako na doktor. Meg ang tawag ko sa kanya kapitbahay lang namin sila ng mga magulang niya. Sabay din kaming lumaki, kaya sobrang close namin. Pero simula nung nagka-pandemic, hindi na siya umuuwi sa kanila. Halos buong araw kasi ang duty niya sa ospital. Hindi ko naman siya matawagan para kumustahin dahil laging naka-off ang cellphone niya. Hanggang isang araw, habang naglilinis ako ng bahay ay may paru-parong dumapo sa balikat ko. Nagtaka ko kung saan ang galing ang paru-paro na yon. Imposibleng nakapasok yon dahil nakasara ang lahat ng bintana sa bahay at nakakandado ang pinto namin. Pero agad naman akong napangiti dahil ang cute ng paru-paro. Ang ganda tingnan ng kulay dilaw na pakpak nito. Naalala ko tuloy si Meg. 'Yun kasi ang favorite color niya. Ang tagal nang nakadapo sa akin ang paru-paro. Pero ayaw pa rin itong umalis. Saglit kong binuksan ang bintana at pinakawalan ito. Kinabukasan, umula ng malakas. Bumalik din ng paru-paro na nakita ko kahapon. Duma ulit ito sa balikat ko at kahit anong gawin ko ay hindi ito umaalis. Naghugas na ako, nagwalis na ako at nakapagluto na rin ako. Pero nananatili pa rin ito sa balikat ko. Hanggang sa napansin na rin ni mama ang paru-paro. Imbes na matuwa, nakita ko na kinabahan siya habang tinititigan ito. Sinabi niya rin sa akin ng pamahiin tungkol sa paru-paro. Baka raw may namatay na malapit sa puso ko. Kaya dinadapuan ako nito. Sir Mac, may pagka sa talaga si Mama. At lahat ng bagay ay binibigyan niya ng ibang kahulugan. Sabi ko, relax lang siya. Dahil wala naman akong kakilala na namatay. Kalmado pa ako nung time na 'yon. Pero nakatanggap kami ng tawag mula sa mga magulang ni Meg may mga dang tanod sa labas. Kaya kahit kapit bahay lang namin sila ay tinawagan pa nila kami. Ibinalita nila sa amin na patay na raw si Meg. Nahawa raw ito ng COVID sa mga pasyente. Sobrang lungkot ko nung mga oras na yon. Habang umiiyak ako. Napansin ko na nasa bahay pa rin ng paru-paro. -paro. Lumili pa dito malapit sa mukha ko. At parang gusto akong i-comfort. Kahit masakit. Tinanggap namin ng pagkawala ni Meg. Hindi namin siya naburol. Dahil agad na nakremate ang bangkay niya. Hi Sir Mac, ako po si RV at gusto ko pong i-share ang kwento ko. Hindi ako sanay magsulat ng mahaba kaya isa-summarize ko na lang ang buong pangyayari. Isa po akong fan ng mga horror movies kaya sa totoo lang, hindi ako matatakutin. Pero hindi ko akalain na makakaranas pala ako ng kababalaghan sa isang gabi lang. Kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang isang cashier sa isang minimart habang nasa counter. Napansin ko na hindi pumasok ang katrabaho naming si Sandra. Tinanong ko ang mga katrabaho ko. Sabi nila nag-text daw sa supervisor namin si Sandra. Namatay daw ang lola niya kaya hindi siya nakapasok. Kailangan daw kasi niyang tumulong sa pag-aasikaso ng burol. Naawa ko kay Sandra. Alam ko kasi na malapit siya sa lola niya. Nag-usap-usap kaming magkakatrabaho hanggang sa nagkayayaan kaming bumisita kay na Sandra para makiramay. Pagkatapos ng trabaho, sabay-sabay kaming sumakay ng jeep at nagpababa kami sa tapat ng bahay nila nang makita niya kami ay niyaya niya kaming pumasok. Halatang emosyonal siya kaya niyakap namin siya. Sumilip din kami sa kabaong ng lola niya para magbigay ng respeto. Matagal na raw may sakit ang lola niya. Pero nagulat daw siya nang biglang hindi na ito gumising mula sa pagkakahimbing. Sir Mac Halos isang oras lang kaming nanatili doon dahil may pasok pa kami bukas. Pagsapit ng 10pm ay nagpaalam na kami kay Sandra. Pati sa mga magulang niya ay nagpaalam din kami. Hinatid kami ni Sandra at ng papa niya sa labas ng bahay nila. Nagpasalamat ang papa ni Sandra sa pagbisita namin. Bago kami umalis, pinaalalahan ng kami nito na magpagpag bago umuwi sa kanya-kanya naming bahay. Para sa mga hindi nakakaalam, may pamahiin na kapag ka sa Burol, Olibing, kailangan mo munang dumaan sa ibang lugar para hindi ka sundan ng kaluluwa ng taong namatay. Naniniwala ang mga kasama ko sa pagbag. Kaya nagkayayaan sila na dumaan muna sa isang fast food resto para kumain. Hindi ako sumama. Dahil wala akong extra money. Tsaka pagod na rin ako kaya gusto ko nang magpahinga. Pinilit pa nga nila ako at tinakot na magpapakita raw sa akin ng kaluluwa ng lola ni Sandra. Tinawanan ko lang sila at sinabi ko na hindi ako takot sa multo. Sumakay na ako ng jeep sa kanagbayad. Nakaupo ako sa harapan. Kaya nakikita ko ang side mirror ng jeep. Mula roon, nakikita ko ang mga ibang pasahero na nakasakay sa likuran ko. Napansin ko na may matandang babae na nakatingin sa akin. Nung una hindi ko yun pinansin. Pero hindi ako mapakali dahil parang pamilyar ang mukha niya. Parang nakita ko na siya noon. Hindi ko lang maalala kung saan. Tinitigan ko ng maigi ang matandang babae hanggang sa napagtanto ko na yon ang lola ni Sandra. At hindi niya inaalis ang tingin sa akin. Biglang tumaas ang mga balahibo ko sa katawan. Kung kanina nagyayabang ako na hindi ako takot sa multo. Ngayon naman, parang gusto kong tumalon sa jeep dahil sa takot. Sir Mac, hindi ko akalain na totoo pala ang pagpag kahit malayo pa ang bahay ko ay pumara na ako. Nagtaka nga ang driver at pinaalalahanan ako na hindi pa rito ang kantong bababaan ko. Sinabi ko na lang na ihinto na niya ang jeep dahil may dadaanan pa ako. Pagkababa ko, naghanap ako ng pwedeng tambayan. May nakita akong bukas na convenience store kaya pumasok ako roon para bumili ng juice. Ilang minuto akong nagpaikot-ikot doon, kahit wala na akong ibang bibilin. Maya-maya, napansin ko na sinusundan ako ng guard. Siguro iniisip nito na shoplifter ako, dahil kanina pa ako nandun. Baka sapat na ang ilang minuto para maiwan doon ang kaluluwa ng lola ni Sandra, kaya lumabas na ako. Pagka uwi sa bahay, nakatulog ako agad dahil sa sobrang pagod. Sir Mac, akala ko ligtas na ako. Pero hindi pa pala. Habang natutulog, napanaginipan ko ang lola ni Sandra. Ayon sa panaginip ko, nasundan niya raw ako hanggang sa bahay ko. Umakit daw siya sa kwarto ko at tinabihan akong matulog. Kinabukasan, gumising ako na mabilis ang tibok ng dibdib dahil sa takot. Kinakabahan ako habang iginagala ko ang tingin sa paligid. Nakahinga ko ng maluwag nang mapansin ko na wala na roon ang kaluluwa ng matanda. Kahit maaga pa, bumangon na ako para maligo at pumasok sa trabaho. Ikinuwento ko sa mga katrabaho ko ang naging panaginip ko. Nagtataka kasi ako dahil sinunod ko naman ang pagpag. Pero nagparamdam pa rin sa akin ng kaluluwa ng matanda. Tinanong ng isang katrabaho ko kung nagbihis daw ba ako bago matulog. Ang sabi ko ay hindi. Dahil sobrang pagod na ako nun. Sabi niya maaaring yon ang dahilan kaya napanaginipan ko ang lola ni Sandra. Sandra. Bukod daw kasi sa pagdaan sa ibang lugar, dapat siguraduhin makaligo at magbihis kapag galing ka sa patay. Sir Maximilanon, sumusunod na ako sa mga pamahiin tungkol sa patay. Ayoko na ulit maranasan ang nakakakilabot na nangyari. pagbati po Sir Mac. Ako po si Meiji. At sana po ay mabasa nyo itong kwento ko. Mahilig ba kayong mag-post ng mga photos nyo sa Facebook o sa kung ano po mang social media page? Kung oo, pakinggan nyo pong maigi ang kwento ko. At sana ay kapulutan nyo ng aral. Naalala ko pa, nangyari ang nakakakilabot kong karanasan toong 2016. 19 years old pa lang po ako nung time na yon. Katulad ng ibang mga kabataan, ipinupos ko halos ang lahat ng ginagawa ko sa Facebook. Magmula pagkagising hanggang pagpasok ko sa school. At ang mga ginagawa ko bago matulog. Isang araw, nagkayayaan po kaming magkakaibigan na magpunta sa mall. Tulad ng nakagawian, nagtake kami ng pictures. Tapos ipinost ko agad sa Facebook ko. Mabilis yung nakakuha ng mga likes at comments. Dumaan kaming magkakaibigan sa isang fruit shake store. Habang naghihintay ng order ay binuksan ko ang cellphone ko. At may nag-notify na may nag-message request sa akin. Hindi ko yon pinansin dahil anime character ang profile picture. Naisip ko na baka poser lang yon. Lumipas ang mga araw. Paulit-ulit siyang nagme-message. Binlock ko ang account niya para hindi niya ako kulitin. Hanggang sa isang araw, habang nasa school ako ay may biglang tumawag sa akin. Unknown number yon. Pero sinagot ko pa rin nakarinig ako ng boses ng isang lalaki mula sa kabilang linya. Halatang galit siya. Sinabi niya na siya raw yung nag-message sa akin. Mabuti na lang daw na save niya yung number ko bago ko siya nagawang i-block. Nagulat ako Sir Mac. Nagtaka ako kung paano niya nalaman ang number ko. Hanggang sa naalala ko na nakadisplay pala sa Facebook page ko ang cellphone number ko at nakapublic yon. Ibig sabihin, kahit sino ay pwede yon makita. Agad kong pinatay ang tawag, binla ko rin ang number niya. Sunod-sunod kong inayos ang setting ng Facebook account ko. Sir Mac, ang akala ko ay magiging okay na ang lahat at hindi na siya magpaparamdam sa akin. Pero isang gabi, Lumabas ako para bumili sa tindahan. Habang naglalakad ay naramdaman ko na parang may sumusunod sa akin. Lumingon ako sa likod. Pero wala akong nakita. Natakot ako kaya naglakad ako ng mabilis. Pagkarating ko sa tindahan, bumili ako ng soft drinks. Pagkatapos nun, tumakbo ako pa uwi sa bahay. Habang isinasara ko ang gate ay napansin ko na may nakatayo sa kabilang kalsada. Malayo siya sa akin kaya hindi ko makita ang mukha niya. Hindi rin ako sigurado kung nakatingin siya sa direksyon ko. Basta kinilabutan ako kaya isinara ko ang gate at nagmadaling pumasok sa loob ng bahay. Isang hapon, sumakay ako ng jeep para pumasok Sa school alas tres ng hapon hanggang alas otso ng gabi ang pasok ko. Nagbayad ako at napansin ko ang isang lalaki na kapwa ko pasahero. Sa tingin ko mas matanda siya sa akin ng ilang taon. Nagtaka ko dahil nakatingin siya sa akin. Ang akala ko may dumi ako sa mukha kaya kinuha ko ang maliit na salamin mula sa bag ko. Pagkatingin ko, wala naman akong nakitang dumi. Hindi ako naging komportable dahil hindi niya inaalis ang tingin niya sa akin. Hindi tuloy ako makapaghintay na bumaba sa jeep. Naghintay pa ako ng ilang minuto bago bumaba. Nakahinga na ako ng maluwag. Pero muli akong kinabahan nang makita ko na bumaba din ang lalaking nakatingin sa akin. Binilisan ko na lang ang paglalakad. Lumikuwa ko sa isang kanto at naramdaman ko na lumikurin ito. Tumakbo ko hanggang sa makapasok sa school. Mabuti na lang, hindi na niya ako nasundan. Sir Mac, ikinuwento ko sa mga kaklase ko ang tungkol sa lalaki. Nag-alala sila para sa akin. Kaya pagkatapos ng klase ay hinintay nila akong makasakay sa jeep. Ligtas naman akong nakauwi sa bahay. Pumasok ako sa kwarto ko at nag-review ng lesson. Narinig ko na tumunog ang cellphone ko. Merong nag-message sa akin na unknown number. Binasa ko yon at tumayo ang mga balahibo ko sa katawan. Ang sabi ng nag-text. Masaya raw siya dahil nakita niya ako Kanina siya raw ang lalaking nag-message sa akin dati. Napilitan daw siyang gumamit ng ibang number dahil binla ko siya. Ibig sabihin, siya yung lalaking nakatingin sa akin habang nasa jeep ako. Dahil sa sobrang gulat, nabitawan ko ang cellphone ko. Mabuti na lang, hindi ito nabasag. Feeling ko istoker ko ang lalaki. Pero di ko alam kung paano 'yon sasabihin sa mga magulang ko. Ayoko silang mag-alala kaya inilihim ko 'yon. Nagpalit na lang ako ng number para hindi na ako makontak ng stalker. Sir Mac, hindi ko makakalimutan nung dumating ang araw ng Sabado. Pinuntahan ako sa kwarto ng kapatid ko. Sabi niya may bisita raw ako. Akala ko yon ang mga kaibigan ko. Kaya pumunta ako sa sala. Pero nanginig ang mga tuhod ko nang makita ang lalaking nakasabay ko sa jeep noon. Yung stalker ko. Hindi ko akalain na pupuntahan niya ako sa bahay. Habang kinakabahan ako, kinikilig naman ang kapatid ko. Binulungan niya pa ako na bilisan ko raw makipag-usap sa manliligaw ko dahil baka dumating ang mga magulang namin. Nasa trabaho kasi sila mama at papa nung araw na yon. Kahit kinakabahan, nagawa ko pang lapitan ng lalaki. Tinanong ko siya kung anong pangalan niya at kung anong ginagawa niya sa bahay namin. Sabi niya siya raw si Daniel at gusto niya akong ligawan. Marami na raw siyang alam tungkol sa akin dahil lagi niyang tinitingnan ang mga post ko noon. Pero hindi ako kinilig nung mga oras na yon Sir Mac. Pakiramdam ko may mali sa kanya kaya binasted ko siya. Sinabi ko rin sa kanya na wag na siyang pupunta sa bahay namin. Nakita ko na nasaktan siya hanggang sa bigla na lang nanlisik ang mga mata niya. Hinawakan niya ng mahigpit ang isang braso ko. Sabi niya kapag hindi raw ako pumayag na ligawan siya ay sisiraan niya ako sa Facebook. Natakot ako kaya tinulak ko siya. Sumigaw ako at humingi ng tulong sa kapatid ko. Mukhang natakot si Daniel kaya umalis siya bago pa makarating ang kapatid ko. Simula noon, hindi na siya ulit nagparamdam sa akin kaya napanatag ako. Pero nagulat ako nang bigla akong makatanggap ng sunod-sunod na message mula sa mga kaibigan ko. Nagpadala sila sa akin ng mga edited photos na nakahubad ako. Sigurado ako na hindi ako yon dahil kahit kailan, hindi ako nagpi-picture ng nakahubad. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Daniel na sisiraan niya ako sa Facebook. Mabilis na kumalat ang mga photos. Hanggang sa nakarating yon sa mga magulang ko. Nung una nagalit sila dahil akala nila ay ako talaga ang nasa larawan. Pero iginiit ko na hindi ako yon. Ipinaliwanag ko rin sa kanila ang lahat. Kaya naintindihan nila ako. Humingi kami ng tulong sa mga pulis para matrace kung sinong original na nagpost ng mga photos. Marami kaming accounts na nakita hanggang sa na-trace ang account ni Daniel. Sir Mac, nahuli siya ng mga pulis. Inamin niya ang ginawa niya kaya sinampahan namin siya ng kaso. Pero nakulong lang siya ng isang buwan. Nabura na rin ang mga edited photos ko. Pero hanggang ngayon, daladala -dala ko pa rin ang kahihiyan dahil sa nangyari. Hanggang dito na lang po ang kwento ko sana po ay may napulot kayong aral. Lalo na ang mga kabataan na nahuhumaling sa social media. Hello Sir Mac, ako po si Roxanne. Hindi ko po makakalimutan ang nangyari dahil nagbigay ito ng matinding leksyon sa akin. Natatandaan ko pa, bagong pasok pa lang ang taong 2019 nung nangyari ang lahat. Matagal na akong single nun, kaya naisipan kong mag-sign up sa isang online dating app. Sir Mac, aminado ako na hindi ako kagandahan. Pango ang ilong ko, biluga ng mukha ko, at maitim ang kulay ko. Nakailang kuha ako ng pictures. Pero kahit sa ang anggulo tingnan ay hindi pa rin ako maganda. Alam naman po natin na pisikal ang unang tinitingnan sa dating app. Kaya nahihiya akong mag-upload ng picture. Mabuti na lang naisip kong gumamit ng filter kaya gumanda ako. in ko na ang picture at tinapos ko na ang pag-sign up. Pagkatapos lang ng ilang minuto ay meron akong nakamatch na lalaki. Nagwapuhan ako sa kanya, kaya nag-message ako. Anton ang kanyang pangalan. Agad naman siyang nag-reply kaya kinilig ako. Instant spark ang nangyari. Mabilis kaming naging komportable sa isa't isa, kaya binigay ko ang number ko sa kanya. Hiningi niya rin ang Instagram account ko. Pero hindi ko yon binigay. Mahirap na. Baka makita niya ang totoong itsura ko. Sir Mac, halos gabi-gabi kaming nag -uusap. Sa palagay ko mabait siya. Kaya nagtiwala ako sa kanya. Kahit sa cellphone lang kami nakakapag-usap, mabilis na nahulog ang loob namin sa isa't isa. Nabigla ako nang sabihin niya na gusto niya akong maging girlfriend. Kinilig ako at nagtapat din ako ng feelings para sa kanya. Sobrang saya namin nun at naging babe ang tawagan namin. Pero kahit ganun, wala pa rin kaming label. Hanggang sayayain niya akong makipagkita ng personal. Kinabahan ako dahil hindi ko alam ang magiging reaksyon niya kapag nakita niya ang totoong itsura ko. Sinubukan kong tumanggi pero nagpumilit siya. Ang sabi pa ni Anton, handa siyang bumiyahe para makita ako. Sa Olonga po kasi ako nakatira. Samantalang tagatarlak naman siya. Feeling ko ang haba ng hair ko kaya pumayag ako. Bumili pa nga ako ng bagong damit at sapatos. Nagpa siya kaming magkita noong February 14 para mag-celebrate ng Valentine's Day. Pagkatapos kong magbihis at magayos ng sarili, ay nagpunta na ako sa SM. Yun kasi ang lugar na pinag-usapan namin. Sinadya ko na maagang dumating para makapag-retouch ako. Sobrang baliw ako nung mga oras na yon dahil ngumingiti ako ng mag-isa. Pagsapit ng eksaktong alas 7 ng gabi, nakita ko na dumating ang isang lalaki. At parang meron siyang hinahanap. Alam ko na si Antonio. yun. Bumilis ang tibok ng dibdib ko dahil sa kaba. Natuwa rin ako dahil mas gwapo siya sa personal. Huminga muna ako ng malalim. Nilapitan ko siya at naamoy ko agad ang pabangon niya. Naglakas loob din akong magpakilala sa kanya. Ine-expect ko na magugulat siya dahil medyo iba ang itsura ko sa picture na binigay ko sa kanya. Nung una, ayaw niyang maniwala na ako yung kausap niya sa cellphone. Ipinakita ko ang number ko. Pati na ang account ko sa dating app kaya nakumbinsi ko siya. Sir Mac, nakita ko mula sa mga mata niya na nagagalit siya. Dinuro niya ako at sinigawan. Sinayang ko lang daw ang oras niya. Kung alam niya lang daw ang totoong itsura ko ay hindi siya mag effort na puntahan ako. Sir Mac, nakonsensya ako kaya nagsorry ako sa kanya. Pero hindi niya ako pinakinggan. Padabog siyang umalis. Sinundan ko siya para magpaliwanag. Hanggang sa nakita ko siyang tumawid sa pedestrian lane. Nakita ko na mabubunggo siya ng kotse. Sinubukan ko siyang tawagin para sabihin na umiwas siya. Pero hindi niya ako pinakinggan. Hanggang sa nasaksihan ko na nasagasaan siya. Tumakbo ako papalapit kay Anton para tulungan ito. Ganun din ang ginawa ng mga ibang tao. Dinala namin siya sa ospital. Pero binawian siya ng buhay. Nahuli ang driver na nakabangga sa kanya. Sa pagkakaalam ko, kinasuhan ito ng pamilya ni Anton. Sir Mac, nakonsensya talaga ako. Sa tingin ko, kasalanan ko kung bakit siya na aksidente. May mga pagkakataon na nagpaparamdam siya sa akin. Minsan kapag dumadaan ako sa kalsada kung saan siya nabangga, naaamoy ko ang pabango niya noong gabing nagkita kami bigla ko ring maririnig ang galit niyang boses. Pero hindi ko naman siya nakikita. Sinubukan kong huwag yon pansinin. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako matahimik. Hinahabol pa rin ako ng multo ng kahapon. Pagbati po Sir Mac, ako po si Cheska at gusto ko lang pong ibahagi itong kwento ko. Mahilig po ako makinig ng mga awitin, lalo na yung mga nakakaindak na kanta. Nitong pandemic nga, nakahiligan kong manood ng mga music video sa YouTube. Dahil mag-isa lang ako sa bahay, ay ito ang nagpapagaan ng loob ko. Natatandaan ko pa. Alas 3:32 na ng madaling araw. Pero gising pa rin ako. At nakatutok pa rin ang atensyon ko sa YouTube. Hanggang sa napanood ko ang isang music video. Na-enjoy ko 'yon dahil napakaganda ng kanta. Hindi ko po eksaktong tutukuyin ang pangalan ng kanta. Pero bibigyan ko kayo ng clue. Sumikat ito noong 2002. Kinanta po ito ng tatlong Spanish na babae at ang pangalan ng grupo nila ay katunog ng isang sausawan. Sa palagay ko nahulaan nyo na kung ano ang kantang tinutukoy ko. Sir Mac nakakaindak po ang kanta at madali ring magaya ang sayaw nito. Sobrang nahumaling ako kaya halos buong araw ko itong pinapakinggan. Hanggang sa isang gabi. Kakatapos lang ng trabaho ko. Work from home po ako. Gusto kong mag-relax kaya pinakinggang ko ulit ang kantang kinahuhumalingan ko. Hindi pa ako nakontento. Gusto kong igalaw ang katawan ko. Kaya nagpunta ako sa YouTube para panuori ng music video nito. Hindi ko maintindihan. Pero parang nakakaposest ang sayaw na ginagawa ng tatlong babae sa video. Hindi ko maalis ang mga matako sa paggalaw ng mga kamay nila. Hanggang sa ginaya ko ito. Habang nanonood, napansin ko na parang may gasgas ang laptop ko. Kaya inilapit ko ang mukha ko dito. Kinilabutan ako nung makita ko na may sungay ang tatlong babaeng sumasayaw. Napahakbang ako paatras dahil sa takot. Agad ko rin pinatay ang laptop. Simula nun, natakot na akong pakinggan ang kanta. Pero kahit hindi ko na yon pinapatugtog, naririnig ko pa rin yon sa isip ko. Parang may bumubulong sa akin na kumanta at sumayaw. Sir Mac, halos gabi-gabi akong naaalimpungatan dahil sa ingay na naririnig ko. Kinukumbinsi ko ang sarili na baka inaatake lang ako ng insomnia. Pero habang tumatagal, lumalala ang sitwasyon ko. Umabot pa nga sa punto na naaapektuhan na ang trabaho ko. Hanggang sa sumapit ang araw ng Martes. Akala ko makakapagpahinga ako dahil day off ko yon Pero narinig ko ang isang boses. At inuutusan ako nito na tumalon sa bintana. Natakot ako kaya tinakpan ko ang tenga ko. Pero pakiramdam ko ay may humihigop ng lakas ko. Pinagpapawisan din ako ng malamig. Nilabanan ko ang boses sa ulo ko. Pero masyado itong malakas. Sinubukan kong gawing maingay ang bahay. Nagpatugtog ako ng iba't ibang kanta pero nangingibabaw pa rin ang maingay na boses. Inireklamo nga ako ng mga kapitbahay dahil kahit hating gabi ay nagpapatugtog pa rin ako. Tinawagan ko ang pamilya at mga kaibigan ko para humingi ng tulong. Pero hindi nila ako magawang puntahan. Pakiramdam ko, hopeless ako nung mga panahon na yon hanggang sa bumigay ako sa kapangyarihan ng boses. Sinunod ko ang mga utos nito. Kapag sinabi nitong patugtugin ko ang musikang kinahuhumalingan ko noon ay gagawin ko. Inuutos din ito na saktan ko ang sarili ko. Kaya inuuntog ko ang ulo ko sa pader. Halos wala na akong kontrol sa mga nangyayari sa katawan ko. Isang araw, narinig ko na may kumakatok sa pinto ng bahay. Ang sabi ng boses sa utak ko ay huwag ko raw yon bubuksan. Kaya na natili lang ako sa pagkakatayo. Hanggang sa nakita ko na sinisira na ng taong nasa labas ang pinto. Pagkalipas ng ilang minuto, bumukas ito. Nakita ko na pumasok ang mga magulang ko. Nalumo sila ng makita ang sitwasyon ko. Hindi ko talaga maintindihan. Pero bigla akong bumalik sa ulirat nang makitang umiiyak ang mga magulang ko. Tiningnan ko ang sarili ko. Doon ko lang namalayan na puro sugat at pasa ang katawan ko. Dinala ako sa ospital ng mga magulang ko para gamutin. Pagkalabas ko doon, nagpabindisyon ako sa pari. Sir Mac Nalaman ko na kahit sa anong paraan ay pwede tayong atakihin ng Diablo. Maaaring gamitin niya ang mga taong mahalaga sa atin. O pwede rin ang musikang kinahihiligan natin. Sabi ng paring nakausap ko, ang pinaka -importante raw ay gwardyahan natin ang mga puso natin.